ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Hindi madaling tanggapin pabalik ang isang taong nang iwan ng walang paalam. Yung taong akala mo ay mapagkakatiwalaan mong palaging nandyan pero sa huli ay mawawala rin naman. Ikaw, kabarangay, sino ba ang taong nang iwan sa'yo na sobra mong pinagkatiwalaan? Dear Papa Dudut, ako nga pala si Manilyn, 18 years old sa kasalukuyan at gusto ko lang i-share sa inyo ang naging buhay naming pamilya noong namatay ang aking nanay noong 13 years old pa lamang ako. Hindi madaling mawala ng magulang sa murang edad, Papa Dudut. Lalo na kung nanay mo ang nauna. Hindi yun madaling tanggapin ng buong tahanan. Nagkaroon ng malubhang sakit ang nanay ko at wala kaming sapat na pera para idala siya sa ospital. Umasa kami sa mga pinapahid ng lola ko sa kanya. Ang tatay ko naman at ang 17 anyos na kuya ko na si Bert ay panay ang linis ng altar bilang paghingi ng tulong sa Diyos. Pero walang nagawa lahat ng mga efforts namin para mabuhay si nanay. Sobrang sakit at para bang pati kami ay namatay noong pumanaw si nanay. Siya ang nagbibigay ng liwanag at pagmamahal sa aming tahanan. Nagdilim at kumupas na ang lahat pagkatapos niyang lumisan sa mundo. Ang Kuya Bert ko na madalas kong kasama at kakwentuhan noon ay biglang umiwas at lagi na lamang tahimik. Ramdam mo kahit sa malayo ang galit niya. Ang lola ko ay pinipilit magpakatatag sa pagkamatay ng anak niya at para sa aming mga apo niya. At si tatay, ayon, walang ibang ginawa kundi ang ibuhos sa alak at galit ang lahat ng nararamdaman nitong pagluluksa kay Nanay Papa Dudut. Nay! Manilyn! Bert! Andyan ang tatay mo. Oo. Nandito lang pala kayong maglola sa kwarto eh. Anong ulam? Wala nang natira para sa'yo. Pinakain ko na lahat sa mga anak mo. Langya naman. Ako nagtrabaho para sa ulam na yon pero ako pa tong naubusan? Eh kung umuwi ka lang sana ng maaga, di sana nakihati ka pa sa mga anak mo kanina. At para sabihin ko sa'yo, pinagkasya ko lang ang kakaunting ulam na yon para sa aming tatlo. Inutang ko pa yun sa karinderya kanina dahil wala ka namang iniwang pera. Eh sa wala nga eh. Ano magagawa ko? Ganon na lang ba yon? Pag wala na, di nagagawa ng paraan. Eh para naman tanga to si nanay oh. Paano pa nga magagawa ng paraan pag wala na? Oy, Manilyn. Ipagtimpla mo na nga lang ako ng kape sa kusina. Kung meron mang makukut-kut doon, kahit isang pandesal o bahaw, ibigay mo na sa akin. Opo, tay. Hindi ka aalis dito sa kama, Manilyn. Matulog ka na. Huwag mo naman ako bastusin sa harapan ng bonso ko, Nay. Eh para namang hindi ako ang haligi ng tahanan dyan sa pinapakita ninyo. Ikaw ang nagpapakita na hindi ka haligi ng tahanan na ito. Ano bang nangyayari sa'yo? Mula nung namatay ang asawa mo, wala ka nang ibang ginawa kundi lumaya sa bahay na ito. Lagi kang nasa inuman. Kailangan ka pa naming sunduin ni Bert pag nalalango ka na sa alak. Hindi ka ba nahihiya na ganyan ang inaasal mo sa harapan ng mga anak mo? Bakit? Gusto ko ba maging ganito? Gusto ko ba mawala ng asawa? Gusto ko ba mawala ng pag-asa sa buhay? Hindi ka dapat mawala ng pag-asa. May mga anak kang umaasa sa'yo. Oh, paano na sila nito? Paano sila makakakain? Paano makakapasok sa eskwela kung walang baon? Kahit pamasahe man lang. Kahit piso, wala kang iniiwan para sa kanila. Babawiin na lang ako sa susunod. Nako,
Ganyan din ang sinabi mo nung isang linggo. Anak, umaandar ang orasan. Hindi yun hihinto dahil sa kahihintay sa'yo na makabawi sa mga anak mo. Ano ka magagawa ko? Tinanggal ako dun sa tindahan na pinapasukan ko. Tinanggal? Ano na naman bang ginawa mo? Nagnakaw ako ng isang delata. Gutom na ako nun eh. Hindi ko na napigilan ang sarili ko. Hindi ko naman alam na isusumpong pala ako ng kasamaan ko. Para sa isang delata lang, hindi na sila naawa. Mali pa rin ang magnakaw. Isang delata lang yun, Nay. Hindi yun kawalan sa kanila. Mayayaman yung mga yun, nakakaangat kaysa sa akin. Isang delata lang yun. Pero kung hatakin nila ako palabas ng tindahan, akala mo, bilyon na ang ninakaw ko. Kahit na, anak. Ano na, Manilin? Hindi ka pa pabangon dyan para ipagtimpla mo ng kape tong tatay mo? Kailangan pa bang kalad ka rin din kita palabas tulad ng ginawa nila sa akin doon sa tindahan? Ano? Sagot! Takot na takot noon ang pakiramdam ko nang pandilatan ako ni tatay ng mga mata niya. Hindi ko alam kung susunod pa ako sa kanya pero tumingin si Lola sa akin at saka tumango. Isang senyales para sumunod na ako sa tatay ko. Pagkalabas ko ng kwarto ay agad na sinarado ni Lola ang pintuan. Pakiramdam ko ay may pag-uusapan silang importante at hindi ko yon pwedeng marinig. Kaya nga siguro ako pinilit ni tatay na magtimpla ng kape ay para hindi ko marinig ang pagkadurog ng pagkalalaki niya dahil hindi na siya matibay na haligi ng aming tahanan. Maayos naman po si tatay noon. Masipag at ginagawa ang lahat para mabuhay kaming pamilya. Kung ano-anong racket ang pinapasukan niya. Parang hindi niya ramdam ang pagod lalo kapag sinasalubong siya ni nanay ng mainit na kape pagka-uwi ng bahay. Si nanay ang nagpapakalma at nagtatanggal ng pagod ni tatay. Kaya naiintindihan ko si tatay kung nandilim ang payapan niyang buhay mula nang namatay si nanay. Pero paano naman kami ni Kuya Bert na mga anak niya? Hindi ba siya gagawa ng paraan para sa amin? Mabaling ang atensyon niya, Papa Dudut. Lola, Manilin, apo. Ano yon? hindi pa ba uuwi si tatay? Aha? Uuwi yun. Binilang ko po kasi sa kalendaryo. Mag-iisang buwan na po siyang hindi umuwi eh. Hayaan mo, apo. Mamaya, pagka-uwi ng Kuya Bert mo, hahanapin namin ang tatay niyo. Baka nasa inuman lang ulit yun. Lola, Ano yon, apo? sabi po ng kapitbahay natin, hindi na raw po babalik si tatay. Iniwan na raw po niya tayo. Mga tsismosa talaga sila. Huwag kang lalapit ulit sa mga iyon, ha? Walang maitutulong ang mga iyon sa atin. Gusto lang nilang makitang nasisira ang buhay ng iba. Baka totoo naman po kasi ang sinasabi nila. Kasi kung gustong umuwi ni tatay, dapat dati pa. Tsaka konti na lang po yung naiwang damit niya sa cabinet eh. Yung iniwan pa niya, yung mga hindi na niya sinusuot. Babalik yon, apo. May tiwala ako. Kung sakaling hindi na po siya babalik, paano po tayo? Makakayanan natin ito. May awa ang Diyos. Pwede po kayang bumali sa awa ng Diyos. Gutom na po kasi ako, Lola eh. Baka pwedeng ngayon na maawa ang Diyos. Tapos na kasi ang tanghali eh. Pero kahit almusal, hindi pa ako nakakakain. Nag-iisip pa ang lola mo kung saan tayo kukuha ng pambili ng pagkain, ha? Kahit ako, gutom na rin. Lola, Apo, nakautang ka ba sa ninang Joy mo? i-advance na lang daw niya ang regalo sa akin sa Pasko. Inabutan ka na niya ng aginaldo? Inabutan niya ako ng 1 kilong bigas, 2 sardinas, tsaka 1 pabulok na kamatis at sibuyas. Merry Christmas daw. Ay, nako, ayos na yan. Kaysa sa wala. Igigisa ko lang yung sardinas, ha? Yung kalahating kilo ng bigas, gagawin kong lugaw sa susunod na araw. Yung kalahati, kanin natin ngayon. Dadamihan ko na lang yung tubig ng kanin para mas umalsa at magbukang marami. Pero Lola, ayaw niyo po ng basang kanin, di ba? Hindi na ngayon.
Kailangan kong damihan ng tubig para may makain at mahigop kayong am. Di ba yun yung pinapainom sa mga batang walang pambili ng gatas? Ginagawa nyo naman kaming bata, Lola eh. Nakakawala ng matinding gutom ang am. Mabuti na yon kesa mabiting kayo sa pagkain. Kailangan nating magtipid ngayon lalo Iniwan na... na tayo ni tatay. Hindi tayo iniwan ni tatay. Babalik pa siya, sabi ni Lola. Baka nasa inuman lang daw siya. Sunduin nyo na mamaya, ah. Ano sinasabi mong babalik si tatay? Manilin, iniwan niya na tayo. Hindi totoo yan. Di ba, Lola? Ikaw ang nagsabi na babalik pa si tatay. Sabihin nyo na ang totoo, Lola. Huwag nyo nang paasahin to si Manilin. Oo na. Hindi na babalik ang tatay nyo dahil iniwan niya na tayo. Nahuli ko siya nung araw na tumakas siya habang tulog kayong dalawa. Hindi ko na siya hinabol kasi alam kong ayaw niya na rin dito. Kaya mula ngayon, wala nang kahit anong usapan tungkol sa tatay nyo para makalimutan na natin siya. Isipin nyo na lang nakasama na siya ng nanay nyo sa kabilang buhay para hindi na kayo umasa pa na makakabalik pa siya. Naiintindihan nyo ba? Kahit galit si Lola noon ay nakita ko pa rin sa mga mata niya ang lungkot sa pagkumpirma sa amin na iniwan na kami ni tatay. Para sa 13 anyos na batang katulad ko ay hindi yon madaling tanggapin at iproseso. Kakamatay lang ng nanay ko tapos ay tinakasan naman kami ni tatay dahil hindi niya makayanan ang kalungkutan. Parang hindi tama. Pero wala namang kaming magawa dahil sa pag-iwan ni tatay sa amin ay mas lalong lumungkot at humirap ang buhay namin. Mas lalong naging rebelde si Kuya Bert, pahirapan na siyang makausap na kahit si Lola ay sinukuan ng lapitan pa siya. Wala na rin kaming naging balita sa kanya maliban sa isang kumakalat na chismis na nagpunta na raw si tatay sa Maynila. Iniwan na niya kaming mga anak niya sa probinsya. Pagkatapos noon ay inisip na lang namin na patay na rin si tatay. Tuwing nagsisimba kami at nagtitirik ng kandila para sa kaluluwa ni nanay, ay dinadamay na rin namin si tatay. Nagtitirik na rin kami ng kandila para sa kanya para madaya na ang aming mga isipan. Napatay na rin si tatay. Ang hirap namang magluksa sa isang taong buhay pa pero mas piniling huwag magparamdam. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Makalipas ang 2 taon ay nasanay na kaming wala si tatay sa tabi natin. 15 anyos ako noong nagsimula na akong magtrabaho at tagabantay ako ng baby ng teacher ko. Kapalit noon ay siya ang nagpapaaral sa akin. Binibigay na rin niya ang mga tira-tira nilang pagkain para may maiuwi ako sa amin. Paminsan-minsan ay inaabutan ako ng kaunting barya para may maiabot ako kay Lola na panggastos namin sa bahay. Si Lola naman ay namumulot ng mga natapong palay sa kiskisan para meron kaming bigas. Naglalabandera na rin siya sa isang teacher ko, Papa Dudut. Nagtutulungan kami ni Lola para makaraos sa buhay. Maliban kay Kuya Bert. Mula noong inabandona kami ni tatay ay mas tumindi nga ang pagre-rebelde ni Kuya Bert. Halos hindi na ito umuuwi ng bahay. Lagi namin siyang sinusundo ni Lola sa mga pinupuntahan niyang inuman. Dati si Lola at Kuya Bert ang sumusundo kay tatay sa inuman. Pero ngayon, kami na ni Lola ang sumusundo kay Kuya Bert pag wasak na ito sa inuman. Hindi man umiimik at nagreklamo si Lola pero ramdam ko ang kalungkutan niya, Papa Dudut. Kaya hanggat maaari ay hindi ko siya binibigyan ng sama ng loob o masamang balita. Wala akong ibang ginagawa kundi ang protektahan ang nararamdaman ni Lola, Papa Dudut. Buong araw ako sa kiskisa ng palay, pero wala pang isang saloptong napulot ko. Nakausap mo na ba ang mga guro mo? Wala ba talagang magpapalabas sa kanila? Kahit mga kurtina lang. Wala raw po eh. Kailangan daw nilang magtipid muna ngayon kasi madedelay din daw po yung pasahod sa kanila.
Pag tinamaan ka nga naman ng malas, ay, problema nila sa sahod, pati tayong umaasa sa kanila, madadamay. Lola, Ano yon? sa susunod daw po na pasukan, hindi na raw muna ako pag-aaralin ng teacher ko. Kasi kapos din daw sila sa budget eh. Tsaka sabi nila, hindi na rin daw kailangan ng mag-aalaga sa anak niya. Sabay-sabay na talaga ang mga problema. Pasensya na po, Lola. Bakit ka naman humihingi ng pasensya, Apo? Hindi mo naman kasalanan tong nangyayari sa atin ngayon eh. Pasensya na po kasi wala akong maitutulong para gumaan ang buhay natin. Pambihira kang bata ka. Wala kang ang dapat gawin eh. 15 anyos ka pa lang. Bata ka pa lang at dapat pag-aaral lang ang inaatupag mo. Pero dahil may tatay kang batugan at makasarili, kaya andito ka ngayon sa tabi ko. Kasama kong namomroblema sa gastos. Akala ko po ba hindi na natin babanggitin si tatay? Pasensya ka na, Apo, ha? Nadala lang ako ng emosyon ko eh. Nakokonsensya lang ako na ikaw tong nagdaramdam dahil wala kang maitulong para mabuhay tayo. Hindi mo naman to obligasyon, pero ikaw ang nakakaramdam ng hiya. Ay, kung meron lang sanang hiya ang tatay mo, wala tayo sa ganitong posisyon eh. Paano po kaya kung hanapin natin si tatay? Pumunta tayo ng Maynila. Apo, masyadong malawak ang Maynila. Hindi magiging madali ang paghahanap sa kanya. At hindi biro ang maghanap ng taong ayaw naman magpahanap. Hindi ko pa rin po kasi maintindihan kung bakit kailangan ni tatay namang iwan. Naalala mo pa ba yung sinabi ko sa'yo noon tungkol sa paraan ng mga tao para magpakita ng lungkot? Ay, may mga tao na kapag tinamaan ng lungkot, bigla na lang mangiiwan, bigla na lang tatakas. Malungkot din naman tayo, Lola. Pero bakit hindi tayo tumakas? Bakit hindi tayo ang nang iwan? Kasi kabilang tayo sa ibang mga tao na kapag nalulungkot, mas lumalaban. Kaya kahit mahirap, Manilin, lalaban tayo, ha, Apo? May mga araw na hindi tayo makakakain. May mga araw na magtsatsaga na naman tayo sa Pero sa mga araw na yon, samahan mo akong lumaban, ha? Kasi hindi ko makakaya ng lumaban ng mag-isa. Gusto ko kasama kita. Habang naglalakad ay may nadaanang kaming simbahan, Papa Dudut. Simbahan po yon na iba ang relihiyon. Pero pumasok kami para magdasal. Walang ibang laman ang dasal namin kundi bigyan kami ng Diyos ng kaunting pagkain para makatulog kami nang hindi kumakalam ang sikmura namin. Pagkalabas namin ng simbahan, may lumapit sa amin ang mga miyembro ng simbahan. Inabutan kami ng mga siopaw at juice. Extra daw nila yon mula sa outreach program na dinaluhan nila. Napangiti na lamang kami ni Lola, parang sinagot kaagad ng Diyos ang dasal namin sa pamamagitan ng ibang tao. Iba talaga kung gumalaw ang Diyos. May natira pang isang siopaw at balak naming ibigay yon kay Kuya Bert. Alam naming nasa inuman siya kaya hinahanap namin siya at pinuntahan namin. Mabilis lang namin siyang natuntun. Nasa gilid siya ng riles at mukhang nasa kalagitnaan ng pagkalasing. Nakatayo pa naman at nakilala kami kaagad at pagkalapit namin ni Lola sa kanya ay nakiusap si Lola na sumabay na siyang umuwi sa amin dahil delikado na ang riles ng mga oras na yon. Inedyokan naman si Kuya Bert na mga kainuman niya na umuwi na kasama kami. Kinantsawan pa nga siya na parang paslit na sinusundo. Dumilim ang itsura ni Kuya Bert para itong nainsulto. Pagka-uwi ng bahay, doon niya ibinuhos ang pagkapahiya niya sa mga kainuman niya, Papa Dudut.
Ayo, masaya na kayo maglola na napauwi niyo na ako. Oo, masaya kami. Kasi makakatulog na kami ng hindi nag-aalala kung saang lupalop ka na naman ng mundo nakarating. Bakit kailangan niyo mag-alala? Alam niyo naman kung saan ako mahanap palagi, di ba? Kung saan may alak, nandun ako. Doon niyo ako maaamoy. Naku, ikaw talagang bata. Mabuti pa, Kuya Bert. Matulog ka na para mawala na yung kalasingan mo. Huwag mo nga akong utusan, Manilyn, ha? Ako kuya mo. Hindi kita inuutusan. Gusto ko lang magpahinga ka para makapagpahinga na rin kami ni Lola. Di magpahinga kayo. Kailangan ba may grupang pagpapahinga? Hawak ko ba yung mga talukap niyo sa mata para pigilan kayong matulog? Apo, gusto lang naming makasabay ka magpahinga. Gabi na rin. Nakakahiya sa mga kapitbahay kung madidinig nila tayong nagpapataasan pa ng boses dito. Gusto mo bang maging laman na naman tayo ng usapan dyan sa kanto? Ano ba pakialam nila? Hoy, mga chismoso't pakialamerong mga kapitbahay! Good evening! Kuya Bert, ano ba? Nag-ieskandalo ka na naman eh. Kami na naman ni Lola ang mapapahiya sa ginagawa mo. Alam mo, para kasi nanay nung nabubuhay pa eh. Bungangera ka! Pagtimpla mo na nga lang ako ng kape ko. Abutan mo rin ako ng anumang pwedeng makutkot dun sa kusina. Dali na, Manilyn! Alam mo, para kang si tatay. Ano sabi mo? Bert, Manilyn, matulog na kayong dalawa, ha? Bukas din hindi nyo na maiisip tong Walang matutulog hanggat hindi ko natuturuan ng leksyon tong si Manilyn! Bakit mo ako tuturuan ng leksyon? Di ba para yun sa mga nagkakamali? Wala namang mali sa sinabi ko ah. Totoo namang para ka ng si tatay. Basta gulero, lasinggero, walang kwenta. Bastos na bata ka! Bert! Bakit mo sinaktan ang kapatid mo? Manilyn, Apo, ayos ka lang ba? Di lang yan ang aabutin mo, Manilyn. Sa susunod na bastusin mo pa ako! Di kita binastos! Nagsabi lang ako ng totoo! Tama na, Manilyn. Ha? Parang awa mo na, Apo. Tama na, Apo. Nasasaktan ka ba sa katotohanan, Kuya Bert? Habang tumatagal, kumagaya ka na kay tatay. Wag na wag mo akong ikukumpara sa walang kwenta nating ama, ha? Hindi ako katulad niya! Tama na! Tama na, Apo! Bawiin mo ang sinabi mo! Hindi! Ayoko! Talagang gusto mong masaktan palalo, ha? Ako na lang ang babawi! Hindi ka katulad ng tatay mo, Bert! Hindi! Kaya tama na! Huwag na kayo magsakit ang magkapatid! Noong nabubuhay pa si nanay, madalas namin siyang kasama ni Kuya Bert sa paglalakad tuwing hapon. Ito ang paraan ni nanay para makausap kami ng kalmado ni Kuya Bert. Para may malaman siya tungkol sa mga pinagkakaabalahan at nararamdaman namin. Napakasaya noong buhay pa si nanay, Papa Dudut. Hindi kami nagtatrabaho ni Kuya Bert at ini-enjoy lang namin ang pagkabata. Lagi kami sa bubungan tuwing gabi at sinusubukang bilangin kung gaano karami ang mga bituin sa langit. Pero mula nang namatay si nanay ay hindi na kami umakyat pa ni Kuya Bert sa bubungan. At ewan ko kung bakit parang wala na akong nakikitang bituin sa kalangitan. Parang lagi na lang madilim. Paborito ni Kuya Bert si nanay, kay nanay nagsusumbong si Kuya Bert. Oras na magkausap na silang dalawa ay makikita mo na agad ang ngiti ni Kuya Bert. Pero mula noong namatay si nanay ay hindi ko na ulit nasilayan ang ngiti niya. Mas lalo lang nabaon sa limot ang mga ngiti ni Kuya Bert nang inabandona kami ni tatay. At hindi namin alam ni Lola kung posible pa kaming makapag-alok ng magandang dahilan para maibalik ni Kuya ang dating ngiti niya, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dumaan ang 3 taon at wala pa rin nagbago sa kalagayan namin ni Lola at Kuya Bert. Kapos pa rin at hindi masaya. Mabuti na lamang talaga at meron kaming sariling bahay. Malit man ang aming bahay na minana pa namin sa lolo namin ay ayos lang. Kung wala ang bahay namin yon ay baka matagal na kaming naging palaboy. At sa paglipas nga ng mga taon ay naging ganap na akong dalaga. 18 at nasa tamang edad na ako para magdesisyon para sa sarili ko. At higit sa lahat ay para makakuha ng trabaho
na may totoong pasahod. Sa ika-18 na kaarawan ko nga, imbis na mag-celebrate ng aking debut ay mas pinili kong maghanap ng trabaho sa bayan. Pero wala akong nahanap. Dahil bukod sa hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral ay wala rin daw akong masyadong experience sa mga totoong trabaho. Pauwi na sana ako sa amin nang biglang may lumapit sa akin na isang bakla. Isa raw siyang talent manager at inalok niya akong magtrabaho bilang isang modelo sa isang website daw. Wala akong alam at wala akong naiintindihan sa mga sinasabi niya. Hanggang sa pinaliwanag niya na malaki ang kikitain ko kapag nag-post ako ng mga sexy pictures sa website nila. Ang website nila ay tambayan ng mga ibang lahi. Noong una hindi po ako komportable sa trabahong inaalok niya pero noong binulong na niya kung magkano ang kikitain ko sa bawat post ko ng sexy picture, bigla ay parang gusto ko nang sunggaban ang alok nito. Pero kinailangan ko munang sabihin yon sa lola ko, Papa Dudut. Lola, nakauwi na po ako. Manilin! Akala ko gagabihin ka pa ng uwi. Nasuyod ko na po yung buong bayan. Nahirapan po akong maghanap ng trabaho. Hayaan mo, Apo. Sa susunod, meron nang magtitiwala sa'yo na aluking ka ng trabaho. Ay, gutom ka na ba? Kasi may inabot sa aking pansit bihon yung mga taga-barangay hall. Natira daw nila mula sa birthday nung sekretarya ni Kapitan. Halika na, samahan mo akong kumain habang mainit pa yung pansit. Pero Lola, ang totoo po niyan meron pong nag-alok sa akin ng trabaho. Aha! Bakit hindi mo sinabi agad? Ayun naman pala! Saan ba yan, ha? Anong trabaho? Anong gagawin mo? Magkanong sahod? Malaki po ang pasahod. Doon ako sigurado. Salamat po, Diyos ko! Nagbuga rin lahat ng ipinagdasal natin. Makakaraos na tayo sa buhay, Apo! Sana nga po. Sana ito na po ang solusyon. Yan na talaga ang solusyon. Nako, makakatikim na ako ng kapeng barako. Hindi na ako magtsatsaga sa maligamgam na Ay, magkwento ka nga, Apo. Ano bang trabaho yan? Modeling po, Lola. Modeling? Yung magpapapicture po ako tapos ipopost sa internet. Yung parang artista ba? Ay, nako, mukhang sisikat ka riyan, Apo. Kailangan lagi kang maghilamos, ha, para hindi ka magka-pimple. Tapos, dalasan mong pagligo para hindi ka magkaroon ng libag. Ano bang klaseng mga litrato raw bang kukuhanan sa'yo? Lola, bale, sexy po. Sexy na pictures. Sexy na picture! Opo, tapos ipopost daw po sa internet. Pag nakita yun ng mga ibang lahi, pwede nilang bilhin yun. May komisyon ako sa bawat sexy picture na yun, Lola. Sabi nung baklang manager sa akin kanina, marami na raw siyang alaga na nakapagpatayo ng bahay dahil naging model sila. Gusto ko rin nun, Lola. Mapapalaki na natin tong bahay. Mapapalitan na natin yung mga butas na bubong. Makakabili na tayo ng bagong ref. Tsaka pupunuin ko yun lagi ng pagkain. At yung kape nyo, di ba? Matagal nyo nang gustong makatikim ng kapeng barako. Makakabili na tayo nun kahit walang okasyon. Ganun kalaki ang kikitain ko sa pagmamodel, Lola. Apo, hindi ko yata gusto ang pagmamodel-model na yan, Parang mali, Maglalagay ka ng mga sexy na litrato sa computer? Sa internet po. Sa internet at pagpepiestahan nyo ng mga ibang lahi. Hindi naman pagpipiestahan, Lola. Hindi naman ako parang handa sa piyesta na matitikman nilang lahat. Alam mo na kung anong ibig kong sabihin, Apo. Di ba, Lola? Ang tagal na nating pinagdarasal na umasenso. Baka ito na po yung sagot ng Diyos sa mga dasal natin.
ito na yung blessing niya para sa atin. Ito yung sagot. Yung magpapakita ka ng katawan mo sa ibang tao. Ay, kailan pa ginawang blessing yun ng Diyos, ha? Lola, kailangan ko tong tanggapin. Kasi kung hindi, anong kakainin natin bukas? Kaya niyo pa bang humarap sa mga tindahan dito sa barangay natin para mangutang? Kaya niyo pa bang tiisin yung masasakit nilang salita at irap habang inaabutan kayo ng mumurahing sardinas? Kasi ako, Lola, ayoko na. Para maiba naman ang kapalaran natin. Maiba ang kapalaran. Gusto mo nang makasalan ng kapalaran. Yun ba, Manilin? Ako ayoko. Hindi ko hahayaan na gamitin mo ang katawan mo para mabuhay tayo. Hindi bali nang may butas ang bubungan natin. Hindi bali nang hindi ako makatikim ng kapeng barako o makaranas ng ref na puno. Kahit pa mas lumabo ang mga mata ko kakapulot ng mga butil ng palay sa kiskisan. Ayos lang. Basta wag mo lang ihain ang katawan mo sa ibang tao. Yun na nga ang kinakatakutan ko, Papa Dudut. Ang pagtanggi ni Lola sa plano ko. Wala rin naman akong nagawa at sinunod ko pa rin ang gusto niya. Masyado nang maraming pinagdaanan si Lola sa buhay. Ayoko na yung dagdagan pa, kaya naman binako na rin ang number ng baklang manager na nakausap ko. Para hindi na ako matukso na lapitan siya para ibenta ang mga picture ng hubad na katawan ko. Habang tumatagal ay naiintindihan ko na si Lola mahirap ang buhay, oo, pero hindi magandang solusyon ang iladlad ko ang hubad kong katawan sa ibang tao para pagnasaan. Kaya naman bumalik na lamang ako sa mas alam kong trabaho. Ang maging kasambahay. Maswerte na lang at natanggap akong kasambahay sa isang konsihal namin. Ayos na ang pasahod, stay in ako at 2 araw lang ang day off ko sa loob ng 1 buwan. At ginagamit ko ang day off na yon para umuwi kay Lola at iabot ang naipong kong sahod. Halos lahat ng sahod ko ay inaabot ko kay Lola dahil wala naman akong ginagastos sa trabaho ko. Libre naman po ang lahat, Papa Dudut. Kaya natutuwa si Lola kasi nagkakaroon na ng laman ang ref namin kahit na hindi yon masyadong napupuno tulad ng pangarap namin. Hindi na rin niya sinosobrahan ang tubig ng sinaing para magkaroon ng Kahit papaano ay umaayos na ang buhay namin. Hanggang isang araw sa pag-uwi ko sa bahay ay ginulat ako ng mga nabalitaan ko. Asan nga po pala si Kuya Bert? Tawagin na po natin para sabay-sabay na tayong kumain. Manilin, Apo, Bakit po, Lola? mag-iisang buwan na kasing hindi umuwi ang Kuya Bert mo. Ano? Baka nasa inuman lang ulit yun. Alam niyo namang kailangang laging sunduin yun para makauwi eh. Ay nako, tara po at sunduin na natin siya para makakain na po tayo. Puntahan ko ng lahat ng tinatambayan niya tuwing nakikipag-inuman siya. Wala siya roon. Kahit sa Riles, wala. Sa pulis siya na tayo lumapit. Magpatulong tayo para mahanap si Kuya Bert. Naku naman, Lola. Bakit kasi ngayon nyo lang to sinabi sa akin? Binilhan ko nga kayo ng cellphone para balitaan nyo ako sa mga nangyayari dito sa bahay habang wala ako eh. Ayaw lang kitang mag-alala sa paglalayas ng Kuya Bert mo. Paglalayas? Ibig niyong sabihin, alam niyong naglayas si Kuya Bert? Oo, Apo. Bakit daw? Nag-away ba kayo ulit? Anong nangyari? Kasi, Apo, may bumalik dito. Bumalik? Ay, nandito na ako. Umutang ako ng pakbet para makakain naman tayo ng gulay. Bayaran nyo na lang kapag nagpadala ulit si Manilin. Tay, anong ginagawa mo rito? Manilin, anak. Mabutit nakauwi ka na. Lola, anong nangyayari? Bakit nandito si tatay? Nay, hindi nyo ba nasabi kay Manilin na bumalik na ako? Manilin. Lola, bakit niyo pinabalik si tatay? Kasi naaawa naman ako sa tatay mo at sa bagong pamilya niya. May pamilya ka na, tay? Oo, Manilin. May nakilala ako sa Maynila nung lumayas ako rito. May isa na kaming anak. May kapatid ka na ulit.
At dito sila tumitira ngayon, Manilyn, habang naghahanap pa ng trabaho ang bagong asawa ng tatay mo. Nalaman ko na maayos daw ang pasahod sa'yo bilang kasambahay, ha? Kaya nagpapasalamat ako kasi nakakatulong ang sahod mo para maambunan kami ng pamilya ko. Salamat, Manilyn, ha? Salamat at hindi ka gumaya dun sa kuya mong si Bert. Shh, mayabang, walang utang na loob ang kuya mong yun. Alam mo bang ang sasakit ng mga sinabi niya sa akin nung pinatuloy ako rito ng lola nyo? Ayun, nung walang kumampi sa kanya, lumayas bigla. Mabuti na rin yun para mabawasan naman ang pinapalamon mo rito sa bahay. Balita ko lumaking basagulero yung Bert na yun. Mabuti na lang meron pa akong anak na katulad mo. Matino at saka responsable. Kaya, Manilyn anak, huwag ka sanang magbabago ha. Maging mapagbigay ka pa rin sana lalo sa akin at tatay mo. Wala na akong ibang makakapitan kundi ikaw lang. Masyado na akong matanda para maghanap ng trabaho. Hindi kagaya ng mga teleseryeng napapanood natin sa telebisyon ay walang naging sigawan at sumbatan. Walang sakitan, tahimik kong pinakinggan ang mga nakakasukang linya ni tatay. Ang kapal ng mukha niya, yun lang ang pumapasok sa isipan ko noon. Ang kapal ng mukha niya para bumalik nung alam niyang may mapapakinabangan na siya sa akin. Samantalang nung hirap na hirap kami ni na Lola ay hindi siya nagpakita. Hindi siya nagpakaama. Napansin ni Lola ang pananahimik ko. Alam niya marahil na yon ang paraan ko ng pagpapakita ng kalungkutan. Ang manahimik. Alam din niyang hindi ako komportable sa pagtanggap niya ulit kay tatay at sa bagong pamilya nito sa bahay namin. Kinausap niya ako ng masinsinan sa kwarto at inihingi niya ng tawad ang pagdidesisyon niya nang hindi nagsasabi sa akin. Napaiyak na lamang ako. Wala naman akong nagawa, gusto ni Lola na tumira roon si tatay at ang bagong pamilya nito dahil nalulungkot siyang mag-isa lalo't wala na ako roon madalas. Tapos bigla pang nawala si Kuya Bert. Naguguluhan tuloy ako. Kailangan ko na bang tanggapin si tatay pabalik sa buhay namin? Kailangan ko na ba siyang patawarin? Kasi sa totoo lang, hindi ko pa kaya. Tuwing nakikita ko siya ay kumukulo ang dugo ko lalo na kapag naaalala ko kung paano niya kami inabandona noong mga panahon na nagluluksa kami kay nanay at noong mga panahong wala kaming makain. Pero masaya si Lola tuwing kasama si tatay at ang bagong pamilya niya. Hindi ko naman pwedeng ipagkait yon kay Lola lalo't yon ang unang beses na nakarelax na rin siya sa buhay at nakakabawi na rin sa saya. Pero paano naman ako, Papa Dudut? Malungkot pa rin ako at masama ang loob sa ginawa ni tatay sa amin. Ano po ang gagawin ko, Papa Dudut? Ako nga rin po pala ay ang bumubuhay sa bagong pamilya ni tatay dahil mas pinili na ngayon ni tatay na huwag nang magtrabaho dahil nalaman niya ang sahod ko bilang kasambahay. Naisip niyang kaya naman daw nilang pagkasyahin ang sahod na ibinibigay ko sa kanilang lahat. Ano po ba ang dapat kong gawin, Papa Dudut? Sana po ay matulungan ninyo ako at ng inyong mga tagapakinig. Ang inyong kapuso at kabarangay forever, Manilyn. Nalilito pa rin sa live ang ating kabarangay. Ano kaya ang maipapayo mo sa kanya? Ibahagi mo yan sa ating comment section para mabasa rin niya. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang buhay ay parang dagat. Minsan kalmado at minsan marahas. Ngunit ang bawat alon nito ay may daladalang aral na magbibigay lakas
at pag-asa sa bawat pagsubok na ating tatahakin. Ikaw, kabarangay, matatawag mo bang kalmado ang buhay mo ngayon? Dear Papa Dudut, ang pagkakaroon ng tapat, mabait at maaasahang kaibigan ay isang biyayang walang kapantay. Sila ang kasama natin sa bawat ngiti at luha, sa bawat pag-asa at tagumpay. At mapalad ako na nagkaroon ako ng kaibigang nagbigay sa akin ng hindi malilimutang karanasan sa buhay na hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin hanggang sa aking pagtanda. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Makoy, 29 at isang factory worker. Simula pagkabata ay sa tabing dagat na ako nakatira, Papa Dudut. Kaya naman ang dagat na rin mismo ang humubog sa aking pagkatao. 10 taong gulang pa lamang ako noon at sumasama na ako sa aking ama para pumalaot at manghuli ng isda. Mahirap po ang buhay namin noon. 6 kaming magkakapatid at ako ang panganay na inaasahang tumayong pangalawang magulang sa mga nakababata kong kapatid. At tanging pangingisda ang ikinabubuhay namin. Paminsan-minsan ay naglalabada ang nanay ko pero isang beses lamang ito sa isang linggo tuwing may nangangailangan ng serbisyo niya. Papa Dudut, maagang nawala sa akin ang kabataan ko dahil bukod sa pag-aaral, naubos din ang oras ko noon sa pagtatrabaho. Mas lumala pa nga ang estado ng buhay namin noong nagkaroon ng hindi magandang pangyayari sa pamilya namin na mas sumubok sa tatag ko bilang panganay na anak. Nay, para saan yung mga damit na yan? Bakit kayo nag-iimpake ng damit? Wala bang nasabi sa'yo si Maring? Sinabihan ko siya na ibalita sa'yo yung nangyari sa tatay mo ah. Wala po eh. Hindi kami nakita sa palengke kanina. Ano po bang nangyari kay tatay? Itinakbo siya kanina sa ospital. Na-stroke habang naglilinis ng bangka. Ano po? Oo, itinakbo naman siya agad sa ospital ng mga kasama niya. Ay, mabuti nga may tricycle yung isang kasamahan niya kanina eh. Kumusta na po siya? Ano pong lagay niya? Nasaan po siya ngayon? Ayun, nasa ospital pa rin siya. Naku, sa awa ng Diyos, maayos na yung lagay niya. Kaya nga ako sumaglit rito para kumuha ng gamit eh. Doon na muna kami magpapalipas ng gabi. Bakit daw po? Akala ko ba okay na siya? Inaantay pa yung resulta ng mga test niya para malaman kung nagkaroon ba siya ng komplikasyon. Sige na. Mauna na ako't baka gising ng tatay mo. Wala kasi siyang kasama doon ngayon. Sandali lang po, sasama ako na po kayo. Wag na anak. Walang kasama yung mga kapatid mo. Ikaw na munang bahala rito sa bahay, ha? Pumunta ka na lang sa ospital mamayang tanghali para baunan ako. Sige po, susunod po ako sa inyo mamaya. Nay, bakit po kayo umiiyak? Dumating na yung doktor kanina, anak. May resulta na yung test na ginawa sa tatay mo. Ano pong sabi? Naapektuhan daw ng stroke yung utak ng tatay mo. Paralisado ngayon yung isang bahagi ng katawan niya. Po, pero may posibilidad pa rin namang gumaling siya, di ba? Madadaan naman daw sa therapy at gamutan. Kaya lang ang problema, anak.
Saan tayo huhugot ng gamot ng tatay mo? Eh kung siya lang naman ang kumikita sa pamilya natin. Problema ko nga ngayon kung saan tayo hahanap ng pambayad dito sa ospital eh. Baka pwede po tayong makahingi ng tulong kay Mayor. Wala na tayong ibang aasahan kundi ang humingi talaga ng tulong sa ibang tao. Eh, baka sakaling mapagbigyan tayo. Ay, Diyos ko! Bakit ba kasi nangyari pa sa atin to? Kung kailan magpapasok ka na, tsaka pa tayo mamomroblema ng ganito. Titigil na lang po muna ako pansamantala sa pag-aaral para makabawas sa gastusin. Kung gusto niyo po, total, tapos na ako sa high school. Pwede naman na po ako magtrabaho. Sigurado ka ba dyan, anak? Hindi mo ba gustong pumasok sa kolehiyo? Kahit naman po gustuhin ko, wala rin naman po tayo magagawa kasi wala din naman tayong pera para makapag-aral ako sa college eh. Mas mabuti na po to. Ako na lang po muna yung kakayod habang nagpapagaling si tatay. Papa Dudut, dahil sa nangyari sa aking ama ay isang trabaho ang naipasa sa akin na hindi ko pwedeng talikuran. At yon ay ang magpakaama sa mga kapatid ko. Iba't ibang uri ng trabaho ang pinasok ko para lamang makapaglaan ng pera para sa pamilya namin. 2:00 pa lamang ng madaling araw ay bumabangon na ako para sumama sa mga grupo ng mangingisda na pumapalaot ng madaling araw. Pagsapit naman ng 5:00 ay umi-extra ako sa pagbubuhat ng banye-banyerang laman dagat na pinapadala sa iba't ibang palengke sa probinsya namin. Hindi pa doon natatapos ang araw ko dahil diretsyo naman ako sa palengke namin para maghanap ng mga tenderang nais magpalinis ng itinitinda nilang isda. Bago sumapit ang tanghali ay nagtutungo ako sa isang kilalang resort sa amin para naman magtrabaho bilang caretaker. At sa parehong pagkakataon ay lifeguard na rin sa lugar. Umaabot yon hanggang 7:00 ng gabi kapalit ng kakarampot na sahod na mas mababa pa sa minimum wage. Araw-araw, Papa Dudut, ay bugbog na bugbog ang katawan ko sa trabaho pero hindi ko magawang magreklamo. Dahil kailangan ko itong gawin bilang ako na lamang ang inaasahan ng pamilya ko. Mabuti na lamang at ng mga panahong yon ay meron akong mga kaibigang sumasama sa akin sa mga araw na kailangan ko nang makakasama at makakausap. Sina Neil at Sonia. Sa kanila ako humuhugot ng lakas. Sila ang dahilan kung bakit kahit papaano ay nababawasan ang pagod na katawan ko or pagod na nararamdaman ko sa pang-araw-araw, Papa Dudut. Neil, patambay muna ako rito ha. O Makoy, ikaw pala. Oo naman. Tapos ka na sa trabaho? Oo, kakatapos ko lang. Nakapagod nga eh, may nag-birthday kasi sa resort. Daming pinagawa. Lalay lang sa katawan mo ha. Baka mamaya sumunod ka sa tatay mo, mababaldado ka rin dyan. Sira ulo, hindi magandang biro yan boy. Di naman ako nagbibiro. May hangganan din yung katawan mo no. Kapag yan, pinwersa mo, hindi talaga malabong sa ospital din ang bagsak mo. Nahalagaan ko naman na maayos tong katawan ko eh. Huwag ka na mag-alala. May iba tayo. Kumusta na pala yung nanay mo? May balita ka na ba sa kanya? Wala nga eh. Hanggang ngayon, di pa rin siya nagpaparamdam. Halos 2 linggo na simula nung umalis siya. Ano ba kasing ginawa niya? Ba't siya nagtatago? Ang sabi sa akin, nang scam daw siya eh. Pero di ako naniniwala dun. Mabait nanay ko no. Sa sobrang bait niya, madali lang din siyang paikutin ng mga tao sa paligid niya. Kaya malamang, na-scam lang din siya katulad nung iba. Ang kaibahan lang, sa kanya nabaling yung sisi. Naku, kawawa naman yung nanay mo. Tsaka, sana magpakita na siya para malinis na yung pangalan niya. Grabe din naman kasi yung mga tao eh.
Kahit anong paliwanag noon ni nanay, hinuhusgahan na agad siya. Wala tuloy siyang nagawa kundi magtago na lang. Pero kahit naman sana i-update niya kayo kung kumusta na yung lagay niya, di ba? Yun nga ang kinakabahala ako eh. Uy, nandito na pala kayo. Sakto, bili naman kayo ng tinda ko. Uy, Sonia, ano yan? Pastillas, masarap to, 5 pesos isa. Mahal naman yan. Labang pre-taste dyan. Pre-taste ka dyan, kakapiranggot na nga tubo ko rito eh. Dami mo talagang racket ah. Parang nung nakaraang linggo lang, inumin yung nilalako mo ah. Ganyan talaga kapag babaero yung ama tapos sugarol naman yung ina. Kailangan kumita para may pangkain. Kung wala akong gagawin, mamamatay na lang akong walang laman ng tiyan. Talagang bagay talaga tayong tatlo sa isa't isa, no? Ba't mo naman nasabi? Eh, pare-pareho tayong minahal sa magulang eh. Ako, maagang naulila sa tatay tapos nawawala yung nanay. Ikaw, Makoy, baldado yung tatay, walang trabaho yung nanay. Ito naman si Sonia, pareho din ang sitwasyon. Hindi naman nila ginusto yung buhay na ganito eh. Siguro, minalas lang din sila sa buhay. Eh, mas lalong hindi rin natin ginusto yung ganito, no? Alam nyo, ang ninega nyo, wala naman tayong mapapala sa pagrereklamo eh. Ano magagawa natin kung pinanganak tayong mahirap, di ba? Kung gusto nyo magbago buhay nyo, magtrabaho kayo. Mahirap na nga tayo, kinakawaan nyo pa yung sarili nyo eh. Talagang magiging masaklap talaga yung buhay nyo kung ganyan. Ano pa dapat gawin para hindi maging masaklap buhay namin? Tularan nyo ako, masaya lang kahit problemado. Fake it till you make it, di ba sabi nila? Sus, mahirap pekein ang kasiyahan lalo na kung mas nangingibabaw ang kalungkutan, no? Asus, bumanat na naman. Kung may kapalit lang sanang pera yung matatalinghagang salita na lumalabas dyan sa bibig mo, matagal ka na sanang mayaman. Sana nga ganun na lang kadali ang buhay eh. E di sana lahat tayo masaya. Alam nyo, imbis na magmukmuk kayong dalawa dyan, tulungan nyo na lang kaya akong ibenta tong mga pastillas ko. Tara na, para naman may ambag kayo sa buhay ko. Pas, uwi na ako. Pagod na talaga ako eh. Bawi na lang ako sa susunod. Ikaw, Neil, sumama na ako. Sige na nga. Basta bigyan mo akong pre-taste mamaya, ah. Ito, pakaburaot mo. O siya, mauna na ako ha. Enjoy kayo sa pagbebenta ng pagkamahal-mahal na pastillas ni Sonia. Daan ako sa bahay niyo mamaya, bebentahan ko nanay mo. Sa susunod na, wala kami pera. Simula elementary ay magkakaibigan na talaga kami nila Neil at Sonia Papadudut. Una ko naging kaibigan si Neil dahil magkapitbahay lang kami noon. Wala gaano ang kalaro si Neil noong mga bata pa lamang kami. Siya kasi yung tipo ng bata na lalampa-lampa. Mabilis siyang hingalin at lagi siyang nadadapa kapag naglalaro kami ng habulan. Mahina siya pagdating sa mga trabahong nangangailangan ng pisikal na lakas. Pero sa kabila noon ay bumawi naman siya sa pagiging matalino. Consistent honor student siya noon, kaya naman siya ang lagi naming takbuhan pagdating sa mga assignments and projects namin dati. Samantala ay naging kaibigan naman namin si Sonia noong lumipat siya sa lugar namin. Bigla na lamang niyang isinali ang sarili niya sa pagkakaibigan namin ni Neil nang walang dahilan. Kung nasaan kami ay lagi siyang nakabuntot hanggang sa nasanay na lang din kami na lagi namin siyang kasakasama. Hanggang sa pagtanda namin ay nanatiling matatag ang pagkakaibigan na nabuo sa pagitan naming tatlo. Taon pa nga ang lumipas, ilang pagsubok man ang dumaan sa amin, ay lagi naming kasama ang bawat isa. Sabi nga namin hanggat nasa likod namin ang isa't isa ay walang problema ang magpapataob sa amin. Hanggang sa halos sabay-sabay kaming tinambakan ng problema. Papadudot na muntik nang ikasira ng aming pagsasama. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudot taong 2014 ay nahuli ko ang sarili kong nanay na may kasamang ibang lalaki. Kinausap ko si nanay tungkol sa nalaman ko at hindi man lang niya ito itinanggi mula sa akin. Ayon sa kanya ay may mga pangangailangan daw siya na hindi na naibibigay ng tatay namin. Sobrang nawasak ang puso ko noon para kay tatay. Pero dahil ayokong masaktan ng tatay ko ay itinago ko na lamang ang mga nalaman ko. Hanggang sa sumunod na buwan ay tuluyan na kaming iniwanan ni nanay at pinili ang mas maayos na buhay na ipinangako sa kanya ng kalaguyo niya.
Sa kabilang banda naman ay tuluyan ng nahuli at nakulong ang nanay ni Neil matapos ang ilang taong pagtatago. Para makapagpiyansa ay kinailangan nitong maghanda ng 50,000 para lamang mailabas niya ang nanay niya sa kulungan. Sa parehong taon din, Papa Dudut, ay namatay naman ang tatay ni Sonia, ang taong pinaguhugutan niya ng lakas at saya sa kabila ng mahirap nilang buhay. Sabay-sabay man kaming binagsakan ng suliranin sa buhay. Sa aming tatlo ay si Sonia lang ang nananatiling matatag at puno ng pag-asa. Sa kabila ng pagpanaw ng tatay nito ay sa kanya kami humuhugot ng lakas para harapin ang bukas. Inaasahan na namin yon mula sa kanya. Dahil simula pagkabata ay likas na masiyahin talaga si Sonia. Iiyak lang siya saglit kapag malungkot siya, pero pagkatapos noon ay babalik na ulit siya sa dating niyang pagkatao na makulit at punong-puno ng enerhiya. Kaya naman noong mga panahong yon, si Sonia ang naging sandala naming dalawa ni Neil noong namroblema kami sa mga magulang namin. Bakit mo ba kasi kami gusto makausap? Dito pa sa tabing dagat, daming lamok dito. Siyempre, para kunwari nasa pelikula. Bagay na bagay kaya tong sunset sa pag-uusapan natin. Para memorable. Sus. Dami mong pakulo. Ano ba kasi yung pag-uusapan natin? May solusyon na ako sa problema niyong dalawa. Itong mga nakaraang buwan, wala na kayong ibang reklamo kundi yung mga buhay niyo eh. Nakakasawa ng pakinggan para mga sirang plaka. Kaya naisip ko na resolbahin na lang yung mga problemang yan. Paano mo naman gagawin yun? Easy ka lang ah. Ikaw Neil, nag-iipon ka ng pampiyansa para sa nanay mong nakakulong, di ba? Oo. Anong gagawin mo? Papautangin mo ako? Di no, pareho tayong walang pera. Pero hindi, may naisip akong paraan para magkapera ka. Paano naman? Parang ayoko yung nasa isip mo ah. Yung magbebenta ng laman ah. Sino ba nagsabi magbenta ka ng laman? Masyado kang defensive. Naisip mo bang gawin yun? Uy, si Raulo. Kung gagawin yun no? Pero syempre, hindi naman kita ilalagay sa ganong klaseng bagay. Ito yung naisip kong solusyon. Papalapit na yung piyesta natin, di ba? Oo, tapos? May nabalitaan ako. Magpapakarera daw sila ng bangka sa paparating na pista tapos magkakaroon ng pagandahan ng bangka. Malaki raw yung premyo dun kaya naisip ko, sali tayo. Karera ng bangka? Magkano naman daw yung premyo? Di ko pa alam pero unang pista to ng bagong halal na mayor kaya sigurado ako magpapakitang gilas yun. Ano, sali tayo? Pwede naman. May bangka naman si tatay na pwedeng gamitin. Maayos makina nun, kaya pwede ilaban. Sino naman magmamaniobra ng bangka? Hindi malamang tong si Makoy. Marunong ka bang gumamit ng bangka? Hindi. Oo, di ba? Ako, may alam ako sa bangka. Pero alam nyo naman na takot ako sa dagat kasi hindi ako marunong lumangoy. Kaya no choice, si Makoy. Oo, kaya ko naman. Walang problema sa akin kasi bata pa lang ako, namamangga na ako. Ayun, edi tapos na isang problema. O, sunod naman yun sa'yo, Makoy. Sige nga, paano mo susolusyonan yung problema ko ngayon? Nahanap ko na kung nasa ng nanay mo. Talaga? Nasaan siya? Nandun, sa kabilang bayan. Teka, paano mo naman nalaman yan? Anong ginagawa mo doon sa kabilang bayan? May mga suki ako doon ng mga binibenta kong pagkain, di ba? Mabalik tayo sa sinasabi ko. Sinundan ko siya kasama yung pinalit niya sa tatay mo. Uy, Sonia! Ay, Yung bunganga mo masyadong pasmado. sorry. De, okay lang. Yung bahay ng lalaki, alam mo ba kung nasan? Oo, sinundan ko sila. Memoryado ko kung saan sila nakatira ngayon. Nabanggit mo na gusto mong makausap nanay mo sa huling pagkakataon, di ba? Ito na yung pagkakataon na yun. Ano, Makoy? Kikitain mo ba siya? Hindi ko alam eh. Hindi ko alam kung kaya ko. Bakit naman? Marami akong gustong sabihin. Marami akong gustong itanong sa kanya. Pero di ko alam kung masasabi ko lahat ng yun sa kanya kapag nagkita na kami. Hindi naman tayo pupunta agad-agad doon. Siyempre, kailangan mo rin paghandaan yun. Alam kong may galit at tampo ka sa nanay mo. Kaya mas magandang kitain mo siya kung kailang maliwanag na yan sa pag-iisip mo. Di bale,
Sasamahan ka naman namin kung kailangan mo ng suporta eh. Maraming salamat, Sonia. Ay, walang ano man. Paano na lang kaya kung wala ako? Mula sa udyok ni Sonia ay sumali kaming tatlo sa paligsahan at tinutukoy niya. Gamit ang bangka ni tatay ay sinimulan naming mag-isip ng magandang idedesenyo mula doon. Yun na rin ang plano naming isali sa karera dahil sa aming tatlo ay ako lang naman ang marunong mag-operate ng bangka na di motor. Sina Neil at Sonia naman ay natoka sa pagdidesign ng bangka gamit ang talento ni Neil sa pagdodrawing. Sa mga sumunod na linggo bago ang pista sa lugar namin ay sinimulan ng guhitan nila Neil ang bangka ni tatay. Kapag walang masyadong tao sa resort na pinagtatrabahuhan ko ay patakas naman akong nag-iensanyo sa pagdadrive ng bangka para sa karera. Kasabay noon ay patuloy ang paghimok sa akin ni Sonia na kitain ko na ang nanay ko para makausap siya. Pero nang mga panahong yon ay hindi ko pa alam kung ano ang sasabihin ko sa nanay ko kapag nagkita ulit kami. Wala pa akong sapat ng lakas ng loob noon para masabi ko sa kanya ang mga gusto kong sabihin. Kaya pansamantala ko na lamang muna itong sinantabi at itinuong ko na lamang ang atensyon at oras ko sa paligsahan na sasalihan namin. Pero hindi rin naman nagtagal ang paghihintay ni Sonia dahil bago ang patimpalak. Nag-decide ako makipagkita na sa nanay ko, Papa Dudut. Kasama sina Neil at Sonia ay pinuntahan namin si nanay sa kabilang bayan kung saan siya nakatira kasama ang bago niyang kinakasama. Ano ba yan? Parang kinakabahan ako ah. Makoy, mag-iisang oras na tayo nagtatago rito ah. Kailan mo haharapin yung nanay mo? Kaya mo nga siya. Huwag mo siya pilitin. Tatanong lang naman. Sandali lang, bumibuhil pa ako eh. Huwag ka magmadali, tol. Kapitan mo pag kaya mo na. Oo, para gabihin tayo. Mas mahal ang pamasahe ng tricycle kapag gabi ha. Ito na. Pupuntahan ko na. Galingan mo ha. Talaga, Sonia. Bakit? Excited lang naman ako eh. Diyan lang kayo ah. Tayo niyo ako. Andito lang kami ha. Don't you worry. Nay? Makoy? Anong ginagawa mo rito? Sandali, paano mo nalaman na nandito ako? Hindi na po yun mahalaga. Nagpunta po ako rito para makausap po kayo. Ano yun? May nangyari bang masama? May nangyari ba sa tatay mo? Wala po. Akala ko naman kung may nangyari ng masama. Anong ginagawa mo rito? Bakit mo ako gusto makausap? Hindi na po ba kayo babalik sa bahay? Anak, may bagong buhay na ako rito. Masaya na ako sa kung anong meron ako ngayon. Paano naman po kami? Kami ng mga kapatid ko, si tatay. Malaki ka naman eh. Ikaw nang bahala sa kanila. Daya nyo naman po eh. Tinakasan nyo yung responsibilidad nyo sa amin. Di nyo man lang inisip na kailangan ko rin ng magulang. Kasama mo naman ang tatay mo eh. Pero iba pa rin po yung kumpletong pamilya. Kung sa tingin nyo matanda na ako at kaya ko na po lahat, nagkakamali po kayo. Kailangan ko po ng nanay. Kaya maawa na po kayo. Bumalik na kayo. Pasensya ka na anak. Pero hindi na mangyayari ang gusto mo. Hindi na ako babalik sa dating buhay natin. Ano, ganun na lang yun? Tatalikuran nyo na lang kami basta-basta? Pasensya ka na talaga. Nangako ako sa mga kapatid ko na ibabalik kita. Miss ka na namin, Nay. Ako rin. Pero hindi ko na kaya yung buhay na meron tayo dun, anak. Hindi ganong klase ng buhay ang inaasahan ko. Akala ko po ba walang ina makakatiis sa mga anak nila? Pero bakit kayo natitiis nyo kami? Sige, magalit ka na sa akin. Tatanggapin ko yon. Kahit isumpa mo na ako, pero pasensya na talaga anak. Hindi na ako babalik sa bahay.
Sige na, bumalik ka na. Paggabi na marami pa akong gagawin. Mag-ingat ka pa uwi, ha? Maiwan na kita. Oh, Makoy, musta? Sasama daw ba sa'yo pa uwi? Hindi. Wala na nga siyang paki sa amin eh. Baka naman pwede natin siyang mapakiusapan. Wala na nga. Ayaw na nga niya. Ano pang mahirap intindihin doon? Oh, chill ka lang. Sungit mo naman. Hindi kasalanan nyo kasi to. Pinipilit-pilit nyo pa kasi ako eh. Uy, ikaw may gusto nito, di ba? Sabi mo gusto mo makausap nanay mo, edi tinulungan ka lang namin. Eh dapat di nyo na lang ginawa. Grabe, hindi ka na lang magpasalamat. Sonia, tama na yan. Ay hindi, hindi tama na sa atin siya magagalit dahil lang hindi niya nakuha yung gusto niya. So bakit ano bang gusto mo marinig? Mag-thank you ako sa'yo kasi ayaw na sa amin ng nanay namin. Ang gusto ko lang naman. O edi thank you. Ano, masaya ka na? Uy, hindi man ganyan pre. Nag-aalala lang naman kami sa'yo eh. Hindi. Palibasa. Hindi nyo alam kung ano nararamdaman ko ngayon. Alam nyo, itigil na lang natin tong kahibangan na to. Yung mga naisip mong solusyon sa mga problema namin, mga walang kwenta. Ang sabi mo? Uy, tumigil na nga kayong dalawa dyan. Muwi na nga lang tayo. Hindi na ako tutuloy dun sa contest na sinasabi nyo. Aaminin ko, Papa Dudut, kaya ako nagawa ang bagay na yon noon ay naiinggit ako kay Neil dahil may nanay pa siyang makakasama. Samantalang ako ay tuluyan na kaming iniwanan ng sarili naming ina. Medyo makasarili ako sa part na yon, lalo na't bangka ni tatay ang gagamitin sana namin para sa kompetisyon, pero bata pa ako noon at ang mga desisyon pa na ginagawa ko dati sa buhay ay nadadala pa ng mga emosyon ko. Pinanindigan ko ang mga sinabi ko kina Neil at Sonia na hindi na ako tutuloy kahit na makailang beses nila akong kinausap. Buo na ang desisyon ko noon na nagsimula lang dahil sa inggit at galit sa sarili kong nanay. Kahit wala ako ay nagpatuloy pa rin sina Neil at Sonia sa plano nila. Nakahiram sila ng isang lumang bangka sa isa sa mga kapitbahay namin. Yun ang pinaayos nila at sinimulang disenyuhan. Dahil hindi naman marunong gumamit ng bangka si Neil, si Sonia na ang nag-volunteer na sumali sa karera kahit na hindi siya marunong lumangoy at takot siya sa dagat. Araw-araw tuwing nasa resort ako at nagtatrabaho ay nakikita ko kung gaano kasigasig ang dalawa sa pag-iinsayo. Gusto ko mang bumalik sana at tulungan sila, pero noong mga panahong yon, masyado pa akong nilalamon ng galit dahil sa sitwasyon ko, kaya hinayaan ko na lamang sila at nagpakapagod na lamang ako sa pagtatrabaho para sa sarili ko. Pero Papa Dudut, isang linggo bago ang kompetisyon ay isang masamang balita ang gumimbal sa lugar namin. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, nasa palengke ako noon at abala sa paglilinis ng isda noong narinig ko ang usapan ng mga tendera sa paligid ko. Naaawa daw sila dahil kamamatay lang ni Mang Nestor ay sumunod ding namatay ang dalaga niyang anak. Pagkarinig ko sa pangalang yon ay biglang kumabog ang dibdib ko dahil Nestor ang pangalan ng tatay ni Sonia. Agad kong tinext si Neil para makibalita sa kanya, ngunit hindi siya nag-reply sa mga text ko. Minadali ko na lamang ang trabaho ko sa palengke at saka ako agad na nagtungo sa bahay nila Sonia. Mas lalo kong kinabahan noong nadatnang ko ang mga taga-barangay sa tapat ng bahay nila Sonia na abala sa pagkakabit ng tolda. Dalawa ang anak na babae ni Mang Nestor, si Sonia at ang nakababata nitong kapatid. Hindi naman sa mas gusto kong mawala ang kapatid nito, pero habang papalapit ako sa bahay nila Sonia ay tahimik akong nananalangin na sana hindi si Sonia ang tinutukoy nilang dalaga ni Mang Nestor na namatay. Bago pa man ako makarating sa gate nila Sonia ay nanlumo ako nang nakita ko si Neil na nakatayo sa tabi ng pader at puno ng luha ang kanyang mga mata. Hindi ko pa man nakukumpirma ay alam ko na ng mga oras na yon na si Sonia nga ang tinutukoy nilang
namatay, Papa Dudut. Neil? Sino yung namatay? Huwag mo sabihin. Wala na si Sonia, tol. Sonia? Si Sonia? Anong... Bakit? Bakit? Anong nangyari sa kanya? Nag-i-ensayo siya para sa karera ng bangka eh. Sinabi ko naman sa kanya na wag nang tumuloy. Kasi malakas yung alon ngayon eh. Pero di siya nakinig. Ba't mo kasi siya hinayaan? Kilala mo si Sonia, tol. Kailan ba natin siya napigilan sa mga gusto niyang gawin? Lahat ng gusto niya, ginagawa niya kahit ano pa sabihin natin, di ba? Tikas kasi ng ulo niyan eh. Di na nga marunong lumangoy, nagpumilit pa. Kasalanan ko to eh. Dapat di na lang namin tinuloy yung laban. Kung hindi siya nagpumilit na sumali, di sana buhay pa rin siya hanggang ngayon. Di, wala kang kasalanan. Gusto ko lang naman niyang matulungan eh. Kung maghahanap kayo ng masisisi, ako dapat yun. Kasi ako yung may kasalanan ng lahat. Iniwan ko kayo eh. Diba? Dapat ako yun. Ako dapat yung nagpa-practice. Ako dapat yung nasa bangka, hindi siya. Alam mo, may punto ka, pre. Di mangyayari to kung di ka umayaw eh. Pero naiintindihan nga namin. May pinagdadaanan ka, tsaka di namin kontrolado yung mga desisyon mo sa buhay, kaya hindi ka namin pwedeng sisihin sa nangyari. Pero may mga pagkukulang din tayo eh. Totoo din yan. Namatay siya dahil sa kagustuhan niyang makatulong sa atin. Pero nung siya na yung nangailangan, wala tayong nagawa. Sana nga, panaginip na lang to lahat eh. Tol, di ko ma-imagine, tol. Nihirap paniwalaan na wala na si Sonia. Sobrang bata pa niya para mamatay. Hindi mo talaga masasabi kung ano mangyayari sa buhay natin eh. Teka, nandito na ba siya? Wala, nasa punerarya pa. Gumagawa pa ng paraan yung mga kamag-anak niya para makabili ng damit tsaka kabahong nagagamitin kay Sonia. Gusto ko siyang puntahan. Gusto ko siyang bantayan at samahan habang, alam mo yun, habang di pa siya nauuwi. Yun nga rin sana plano ko eh. Doon ako papunta ngayon. Tara, gusto ko magpaalam sa kanya sa huling pagkakataon. Papadudod sa mga sumunod na araw ay magkasama naming binantayan ni Neil ang kaibigan namin hanggang sa nailibing ito sa kanyang huling hantungan. Masakit para sa amin na hindi masisilayan pa ni Sonia ang kinabukasan. Napakarami niyang pangarap sa buhay kaya nakakalungkot na maaga siyang binawi ng Panginoon gayong isa siya sa mga tao na may napakabuting puso. Marami siyang napapasayang tao at marami siyang natutulungan ng walang kapalit. Sa loob-loob ko ay sinisisi ko ang sarili ko dahil kung hindi ko lang sana sila sinukuan noon, hindi sana ako papalitan ni Sonia sa karera. Hindi sana siya mauuwi sa kamatayan. Kaya naman ang tanging pambawi na lamang na naisip ko ay ang ituloy ang mga nasimulan niya. Sa mismong puntod ni Sonia ay pinangako ko na tutuparin ko ang mga bagay na gusto niyang mangyari. Tutulungan ko si Neil na mabuo ang iniipon niyang pampiyansa sa kanyang nanay.
Susubukan ko ring sundin ang naging payo niya sa akin noon na tatanggapin ang mga bagay na hindi ko kontrolado. At turuan ang puso kong magpatawad sa mga taong nakagawa ng mali sa buhay ko. Ilang araw bago magsimula ang fiesta sa lugar namin ay hinimo ko si Neil na ipagpatuloy ang pagsali sa paligsahan. Para na rin kay Sonia, Papa Dudut. Pasensya ka na, Nila. Di natin nakuha yung grand prize. Ayos lang yun. Kahit papano, nanalo tayo ng second place sa paghandaan ng disenyo ng bangka. Wala na dito si Sonia pero hanggang ngayon, natutulungan niya pa rin tayo. Hindi dahil sa disenyo niya, di tayo mananalo eh. Kaya nga eh. Pero, paano na yan? Hindi pa rin yun sapat. Para sana sa pampiyansa ng nanay mo. Sus, papag-iipunan naman yun eh. Huwag mo nang intindihin yun. Alam mo kung ano magandang gawin? Ano? Hati tayo sa premyo. Kailangan mo rin ng pera, di ba? Ako, hindi ako tatanggi dyan. Kailangan ko rin talaga ng pera eh. Kaya nga naisip ko, paghatian na lang natin. Sige, salamat. Alam mo, nandito lang si Sonia. Sigurado ako, puro reklamo aabuti nating dalawa mula dun. Nako, yung pa. Hindi tumatanggap ng pagkatalo yun. Baka awayin pa nga nun yung judge kasi hindi pinanalo yung design niya. Alam mo, nakakamiss talaga yung babaeng yun. Kung makakausap mo si Sonia ngayon, anong gusto mong sabihin sa kanya? Ngayon? Marami. Gusto kong magpasalamat sa kanya kasi lagi niya akong pinaprangka sa mga bagay-bagay. Lagi niya akong pinapaalalahanan na may dulot na pag-asa yung bawat araw. Gusto ko siyang pasalamatan sa mga araw na tulad nito. Tuwing malungkot tayo, dismayado, lagi siyang nandyan para pagaanin yung loob natin eh. Ako, gusto ko humingi ng tawad sa kanya. Bakit naman? Hindi kasi pakiramdam ko, nadismay ako siya eh. Ewan ko ba, parang sinira ko yung pagkakaibigan natin dahil lang sa nagpadala ako sa nangyari sa problema sa pamilya namin. Wala naman nasirang pagkakaibigan. Alam mo, katunayan nga si Sonia pa nagpaintindi sa akin ng pinagdadaanan mo eh. Alam niya kung paano mabuhay sa isang sirang pamilya. Kasi dati di ba naghiwalay yung mga magulang niya. Sa aming dalawa, siya mas nakakaintindi sa'yo nun. Hindi, pero pasensya pa rin ha kasi naging makasarili ako eh. Sus, huwag mo na alalahanin yung pre. Tapos na yun eh. Saka isa pa, bumawi ka naman na. Natalo nga lang. Oo nga eh. Totoo nga yung sinabi mo. Magandang tumambay dito sa laot. Nakakagaan ng loob. Diba? Lalo na kapag tahimik yung dagat. Dito rin takbuhan ko kapag gusto kong takasan yung mga problema ko eh. Masarap humiga sa bangka habang hinihili ka ng alon. Tapos pinagmamasdan mo yung kalangitan. Salamat Makoy. Layon. Di, salamat kasi naging kaibigan kita. Kayo ni Sonia. Salamat na dumating kayong dalawa sa buhay ko. Ako rin. Pinagpapasalamat ko rin ang bagay na yan. Papa Dudut, wala na akong masyadong rekoleksyon pa sa mga sumunod na nangyari pagkatapos ng nangyaring pagpaligsahan. Basta ang nanatili sa utak ko noon ay yung kinuha si Neil ng kanyang tiyahin papunta sa Maynila. Simula noon ay nawala na kami ng koneksyong dalawa. Hanggang ngayon ay wala na po akong balita kay Neil kung kumusta na ang buhay niya. Pero umaasa ako na sana'y nasa maayos na siyang kalagayan at naabot na niya ang mga pangarap niya. Sa kabilang banda naman ay malayo na po sa dagat ang buhay ko ngayon. Noong namatay ang tatay ko ay nagkanya-kanya na kaming magkakapatid. Nakahanap ako ng trabaho sa isang factory dito sa Maynila. Dito na rin po ako nakakilala ng babaeng napangasawa ko. Sa ngayon ay meron na po kaming 2 anak at hindi man sagana sa pera pero masasabi kong meron naman kaming maayos
at matiwasay na pamumuhay kung saan ay hindi na triple ang pagod para lamang makaraos sa pang-araw-araw. Paminsan-minsan ay nagbabalik tanaw po ako sa mga karanasang pinagdaanan ko noong kabataan ko at kasama na doon ang mga kaibigan kong sina Sonia at si Neil. Hanggang ngayon ay dala-dala ko pa rin ang mga aral na natutunan ko mula sa kanila na kapag malakas ang alon, yon ang panahong sinusubok tayo ng problema. Maaring mabigat, nakakatakot at minsan ay tila tinatapon tayo ng tadhana kung saan-saan. Pero katulad po ng alon, laging humuhupa rin ang unos. Sa huli ang mahalaga ay matutunan nating sumabay sa pag-agos. Hindi natin kayang pigilan ang mga alon pero kaya nating matutong lumangoy, magtiwala sa sarili at manatiling nakatindig sa gitna ng hampas ng buhay. Hanggang dito na lamang po ang kwento ko at maraming salamat po sa pagbibigay ng oras sa storya ng aking buhay. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Makoy. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Lahat tayo ay may dalawang buhay. Ang buhay na ating nakagisnan at ang buhay na ating pinapangarap. Nasa sa atin na lamang kung kailan natin sisimulan ang pangalawang buhay na ito na nakatakda para sa ating sarili. Ikaw kabarangay, kumusta ang buhay mo sa ngayon? Dear Papa Dudu, magandang araw po, itago niyo na lamang po ako sa pangalang Kiel. 31 years old at dati po akong online sex worker na nakatira sa Pasay. Bunso ako sa 4 na magkakapatid. Ang buhay ng pamilya namin ay may ahalintulad ko sa bagyo. Napaka-unpredictable. May mga panahon na para bang nasa alapaap kami na kaya naming bilhin lahat ng bagay na gusto namin. At may mga panahon din na walang-wala kami ni pambili ng itlog na ulam. Ay hirap pa kami, Papa Dudut. Parehong sugarol ang mga magulang ko. Nasanay na kaming magkakapatid na nakaasa sa swerte ng nanay at tatay namin sa sugal na ginawa nilang trabaho sa pang-araw-araw. Tuwing hapon, sa halip na magsiesta, ay lumalabas agad si nanay ng bahay, dala ang mga kakaning ibinebenta nito. Dumidiretso ito sa bahay ng kaibigan niyang may sariling sugalan sa likod ng kanilang bahay. Doon ay pinagsasabay niya ang pagtitinda habang nakaupo sa harapan ng mga baraha. Sa kabilang banda ay nalulong naman sa sabong ang tatay ko. Kapag nananalo ng sugal ang mga magulang ko ay daig pa namin ng mayayaman kung maglustay ng pera. Pero kapag pareho silang minalas ay nagtsatsaga kami sa instant noodles at dilatang ulam. Dahil sa mga bisyo ng mga magulang ko ay mabilis na nalubog sa utang ang pamilya namin. Umabot sa halos kalahating milyon ang pinagsamang utang ng mga magulang ko. Sa puntong hindi na nila ito kayang bayaran, kaya ang ginawa ng tatay ko ay tinakasan na lamang niya ang mga ito. Nagising na lamang ako isang araw na hindi namin mahagilap ang tatay ko. Yun pala ay tinakbuhan na niya ang mga pinagkakautangan niya. Papa Dudut. So ano? Wala ka pa bang balita tungkol sa tatay mo? Wala pa eh.
Ni Honey ho, wala man lang siyang paramdam. Kahit sabihin lang niya sa amin kung buhay pa ba siya o hindi na. Ano ba kasi nangyari? Isang buwan na siyang hindi umuwi ah. Baka naman may pinagtataguan. Ganun na nga. Sa dami ng utang niya, naisip na lang siguro niyang solusyon sa problema niya, umalis, magtago at iwan sa amin yung patong-patong niyang utang. Hirap niyan, pre. Mahirap talaga. Kami na ngayon yung binubulabog ng mga naniningil sa kanya. Biruin mo, kada araw nasa 3 hanggang 4 ang nagpupunta sa bahay para maningil sa kanya. Hindi na nga makalabas si nanay dahil dun eh. Sinubukan mo na ba siyang hanapin sa mga kaibigan niya? Sa probinsya niyo? Tumawag na kami sa lola namin sa probinsya, wala raw siya dun. Maging sila nag-aalala na rin dahil hindi raw nagpaparamdam sa kanila si tatay. Nagpunta na rin kami sa mga kumpare niya, pati sa mga kaibigan niya sa sabungan. Pero wala rin silang balita kay tatay. Maging sila nga hinahanap si tatay kasi may utang din siya sa kanila. Hindi niyo ba sinubukan mag-report sa pulis para matulungan nila kayo? Bakit naman idadamay ang mga pulis? Hindi naman nawawala si tatay. Nagtatago yun kaya sa halip na hanapin, baka huliin pa yun sa dami ba naman ng utang niya. Hindi, sa pagkakaalam ko, wala namang nakukulong sa utang eh. Talaga? Bakit naman? May nabasa kasi ako sa Facebook tungkol dyan. Kasi pati yung tita ko, nagkautang din nun sa Ola. Ano naman yung Ola? Online lending apps. Nagpatulong siya sa barangay noon kasi tinatakot na siya ng mga kolektor. Pero ang sabi sa kanya, bawal mang threat ang mga kolektor. Hindi rin totoo yung mga panakot nilang makukulong siya kasi nasa batas yun na bawal ikulong ang mga taong hindi nakakapagbayad ng utang. May ganun pala? Oo, pero syempre kapag tinakbuhan mo yung utang mo, hindi ka talaga tatantanan ng mga nangongolekta. Gagawin nila lahat para makuha nila pabalik yung perang inutang mo. Yun na nga ang pinagdadaanan namin ngayon eh. Stress na si nanay kasi pati mga kamag-anak namin kinokontak na rin ng mga kolektor. Napost na nga sa Facebook si nanay at tatay eh. Hiyang-hiya na si nanay. Wala na rin gusto makipaglaro sa kanya ng tongits dahil sa nangyari. Alam mo kung anong mas malala? Ano? Pati trabaho ko natuntun na rin nila. Lagi nila akong pinupuntahan doon para hanapin si tatay. Araw-araw yun, walang mintis. Napagalitan na nga ako sa trabaho eh. Ang gusto nila, ako na lang ang magbayad sa utang ni tatay kasi ginawa rin niya akong co-maker sa mga utang niya. Ano naman yung co-maker? Yung kapag umuutang yung isang tao, may 2 o 3 silang co-maker para kapag hindi nakapagbayad ng utang yung taong umutang, obligado yung mga co-maker na bayaran yung utang, lalo na kung hindi nagpaparamdam yung nakautang. Sa sitwasyon namin, lahat kami sa pamilya, si nanay pati 3 kapatid ko, co-maker sa mga utang ni tatay. Ang lala pala ng problema nyo. Kaya nga hindi ko na rin alam kung anong gagawin ko eh. Paano ko mababayaran yung libo-libong utang ni tatay kung isa lang akong gasoline boy? Yung araw-araw kong ang sahod, hindi na makasurvive sa isang araw eh. Di subukan mo na lang umutang din para magbayad sa utang ng tatay mo. Di mas lalo na kaming nalubog sa utang niyan. Wala eh, yun lang yung naisip kong paraan eh. Ang hirap kasi ng problema nyo. Kung pwede lang sanang tularan si tatay na magtago na lang din ako. Pero di ko kayang iwan si nanay eh. Naaawa na rin ako sa kanya. Kapit ka lang pre. Sigurado namang giginhawa rin ang buhay nyo balang araw. Basta, laban lang. Papa Dudut, lumipas pa ang ilang buwan at hindi na talaga nagparamdam pa sa amin si tatay. Tumigil na rin kami sa paghahanap sa kanya dahil alam naming mahirap hanapin ang taong ayaw magpahanap. Dahil nga sa sunod-sunod na pangaharas sa amin ng mga debt collectors, ay napilitan kaming ibenta noon ang mga appliances sa bahay. Pati nga motor ko noon na ilang taong kong binayaran ay naibenta ko na rin para lamang mabawasan na mga utang ni tatay. Nasa punto na kami noon ng buhay namin na sobrang lugmok na kami, Papa Dudut. Hindi na rin kinaya noon ng panganay naming kapatid ang problema sa bahay, kaya naman mas pinili na lamang niyang bumukod at makipag-live-in sa kanyang boyfriend. Hindi ko rin naman maaasahan noon ang 2 ko pang kapatid dahil pareho pa silang walang trabaho at tambay lamang sa bahay. Tanging kami na lamang ni nanay noon ang magkatuwang para buhayin ang pamilya naming tinalikuran ng sarili naming padre de pamilya. Ginawa ko ang lahat ng makakaya ko para kumita ng ekstrang pera. Naghanap ako ng sideline at pati sa gabi ay nagtatrabaho din po ako. Lahat ng pwedeng pagkakitaan ay pinatos ko.
Pero kahit na anong pagod ang gawin ko noon, ay hindi pa rin talaga yon sapat para bayaran ang utang ni tatay. Para lamang ako nagtutulak ng isang malaking pader na kahit na anong paghihirap, ang gawin ko ay hindi man lamang ito gumagalaw. Hanggang sa isang araw, isang kaibigan ang nagalok sa akin ng isang trabaho na maaari raw akong makakuha ng easy money, Papa Dudut. Kakainin mo pa ba yan? Ha? Yang mami mo, uubusin mo pa ba? Kasi kung hindi na, ako na lang uubos. Kunin mo na. Ayun! Salamat! Gutom pa ako eh. Mukhang problemado ka yata dyan ah. Araw-araw naman akong problemado eh. Kung sa bagay nga naman. May tanong ako sa'yo. Oh, ano yun? Kapag may nag-alok ba sa'yo ng easy money, tatanggapin mo? Depende. Anong easy money ba yan? Illegal ba yan? Hindi ko alam. Paano hindi mo alam? Magnanakaw ka ba? Mang-hold up? Kasi krimen yung mga yun. Hindi naman ako mananakit ng tao. Ano nga? Mamamakla ka. Maghahanap ka ng sugar mommy. Medyo parang ganon. Sabihin mo na kasi kung anong klaseng easy money yan. Kilala mo si Gabriel, di ba? Oo, yung biglang yumaman ng walang dahilan. Tapos ayaw namang sabihin kung anong trabaho. Sa tingin ko may nag-i-sponsor dun eh. Kaya biglang nagkapera. Tingnan mo, may sarili na nga siyang sasakyan eh. Wala siyang sponsor, kundi nagbebenta siya ng videos online. Video? Anong video naman yung binibenta niya? Vlogger ba siya? Hindi. Gumagawa siya ng malalaswang video, tapos ibinibenta niya sa internet. Oo, alam ko na yun. Maraming ang ganyan sa internet ngayon. Yun ang trabaho niya? Oo. Yun din ang sinuggest niyang gawin ko kung desperado talaga akong magkapera. Kung video lang naman, wala naman sigurong masama dun. Talaga ba? Nag-aalangan kasi ako eh. Kesa naman magbenta ka ng laman, magbenta ka na lang din ng video. Kung yun talaga ang makakatulong sa'yo, bakit hindi? Paano ba ginagawa yun? Madali lang. Mag-perform ka lang sa harap ng camera. Tapos kapag gusto nilang panoorin yung buong video, kailangan nilang magbayad. Easy money nga talaga. Magandang lalaki ka naman. Maganda naman katawan mo. Kung gusto mong gawin yun para makatulong sa problema ng pamilya mo, gawin mo. Parang nakakahiya kasi. Pwede mo namang itago yung mukha mo eh, para hindi ka nila makilala. May mga napapanood din akong ganyan, nakatawan lang ang ipinapakita. Yung iba nga, naka-face mask eh. Ano? Papatusin ko na kaya to? Kung kaya mo namang gawin, bakit hindi? Kailangan mo ng pera ngayon eh. Wala na akong ibang choice eh. Ito na lang yung nakikita ko na pwedeng gawin. Pero paano mo ibebenta yung mga video mo? Saan mo ibebenta kung sakali? May website para dyan. Tutulungan daw naman ako ni Gabriel. Ipopromote daw niya yung mga video ko sa mga fans niya. Huwag kang mag-alala. Hindi ko sasabihin sa ibang tao tong gagawin mo. Tikom ang bibig ko. Hindi rin kita huhusgahan. Kasi alam ko naman na gagawin mo lang to dahil sa kagaguhang ginawa sa inyo ng tatay mo. Salamat. Pero kapag yumaman ka, huwag mo akong kakalimutan ha. Si Raulo, kapag nabayaran ko na yung mga utang ni tatay, titigil din ako agad. Basta, good luck na lang. Hanggang suporta lang naman ang maitutulong ko sa'yo. Kasi parehas lang din naman tayong hikaw sa buhay. Malaking tulong na yun para sa akin na may natatakbuhan akong kaibigan. Papa Dudut, doon ko na nga po pinasok ang mundo ng online sex working. Nung una ay natatakot ako na bawat upload ko ng video o ay may makikilala or makakakilala sa katawan ko. Napraning ako noon na baka malaman ng ibang tao ang ginagawa ko. Sa tulong naman ni Gabriel na matagal na sa ganong klase ng kalakaran ay nakahanap ako ng fans sa mga sumunod na buwan. Gamit ang katawan ay binalandra ko ang kabuuan nito sa internet, kapalit ng pera. Ang tawag nila sa ganong klase ng trabaho ay alter, na ngayon ko lamang nalaman na nagmula pala sa salitang alter ego kung saan ay gumagamit ng ibang pagkakakilanlan ng isang tao sa online world
para hindi sila makilala sa totoong buhay. Kumbaga, iba ang buhay nila sa realidad at iba rin ang buhay nila online. Noon din ay isang persona ang binuo ko, base na rin sa pantasya ng mga customers ko. Hindi naglaon ay mabilis din ako nakapag-ipon ng parokyano, Papa Dudut. Hindi nga ako makapaniwala na ganon lang pala kadaling makakuha ng pera sa pamamagitan ng pagbebenta ng adult videos. Cellphone at katawan lang ang naging puhunan ko. Para kong gumagawa noon ng sarili kong TV show kung saan ay buwan-buwan na nagbabayad ang mga fans ko para mag-subscribe at mapanood ang mga video ko na ina-upload ko araw-araw. Papadudod sa mga sumunod na buwan ay mas nadagdagan pa ang mga nanonood at nagbabayad sa akin hanggang sa unti-unti ko na ring nababayaran ang mga utang ng tatay ko. Okay na ako noon sa paggawa ng mga video. Pero nung nalaman ko ang mga tungkol sa collab ng mga altars ay mas nainganyo pa akong pasukin din ito, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa mundong pinasok ko ay marami akong nalaman tungkol sa mga personal na pagnanasa ng iba't ibang mga tao. May mga fans ako na mahilig sa paa. May mga fans naman ako na gustong-gusto akong makitang sumasayaw ng sexy. May mga personalized na videos din akong ginagawa na nagro-roleplay para bigyang buhay ang mga pantasya ng supporters ko. Lahat ng yon ay ginagawa ko sa pangalan ng pera. Hindi naglaon ay mas lumaki pa ang buwan ng kita ko. Pinatos ko na rin kasi noon ang mga indecent proposals na natatanggap ko lalo na sa mga mayayamang parokyano. Dahil doon ay nag-resign ako sa trabaho ko bilang gasoline boy at nag-focus na lamang ako sa paggawa ng mga videos. Noong tanungin ako ni nanay kung saan ko nakukuha ang mga perang ipinambabayad ko sa mga utang ni tatay, ay nagsinungaling na lamang ako na nakahanap ako ng mas magandang trabaho. Hindi na siya nagtanong pa simula noon at hinayaan na lamang niya akong kumita ng pera. Hanggang sa isang gabi ay nakatanggap ako ng isang message sa kapwa ko altar. Nagtatanong siya sa akin kung willing daw ba akong makipag-collab sa kanya. Papadudot ang collab na tinutukoy niya ay ang collaboration o pagsasama ng dalawang individual para gumawa ng isang proyekto. Kumbaga sa mga singer, dalawang mga awit ang magsasama para gumawa ng kanta. Ganon din sa amin ang collab kung saan ay dalawang sikat na altar ang magsasama sa isang video para sa pareho nilang fans. Isa ang pangalan ng altar na nag-message sa akin. Dahil interesado ako sa imbitasyon niyang yon, ay nagplano kaming magkita para pag-usapan ang mangyayaring collab sa pagitan naming dalawa. Excuse me, ikaw ba si Kiel? Ikaw lang yung nakasuot ng green na varsity jacket dito eh. Ako nga. Ikaw si Isa? Oo. Matangkad ka pala ha? Sa mga video mo kasi kung hindi ka nakaupo, lagi kang nakahiga. Teka, nakasubscribe ka sa akin? Oo. Na-curious ako sa'yo kasi maraming bumabangkit sa pangalan mo. May pa-poll kasi ako sa channel ko kung sinong altar ang gusto nila makakollab ko. Ikaw yung may maraming boto kaya pinanood ko yung mga video mo. Hanggang solo ka lang pala? Never mo pang na-try makipag-collab? Hindi pa eh. Natatakot ako makipagkita sa ibang altar. Tsaka mas safe na rin yung mag-isa lang ako. Mas marami kang makukuhang fans kapag nakipag-collab ka. Mas madidiscover ka ng ibang tao. Ayaw mo ba nun? May mga ilang nag-invite na rin sa akin noon na makipag-collab kaso puro lalaki. Hindi ako pumapatol sa lalaki kaya hinindian ko sila. Ikaw lang ata yung unang babae na nag-message sa akin. Kaya pala nakipagkita ka kahit hindi ka naman nakikipag-collab. So, ibig bang sabihin nito, G ka? Ano ba? Paano bang gagawin natin? Gawin natin kung ano yung gusto mapanood ng fans.
Kung ano yung ginagawa ng babae at lalaki sa kama, yun lang yun. Ang kaibahan lang, naka-video tayo. Paano yan? Hindi ako nagpapakita ng mukha eh. Baka makilala kasi ako ng ibang tao. Huwag kang mag-alala, pwede naman nating i-blur yung mukha mo eh. Pwede ka rin magsuot ng mask para masigurado. Wala ka bang ibang pagkakakilanlan? Kung may tattoo ka o balat sa katawan, pwede nating lagyan ng plaster yon kung sakali. Wala naman. Wala akong tattoo at balat. Okay, edi good. Magsuot ka na lang ng mask para hindi ka makilala ng mga tao. Ano, Gina? Paano naman yung hatian kung sakali? Walang hatian. Ipopost mo yung video natin sa channel mo. Ipopost ko rin yung sa akin sa channel ko. Sa iyo yung makukuha mong pera, akin naman yung sa akin. Basta ba tulungan mo ako mag-promote, tutulungan din kita mag-promote. Ganun lang. Ano, payag ka? O sige. Pero may kondisyon ako ha. Ano yun? Kailangan mo muna magpa-test para malaman ko kung safe ka. Mahirap na. Baka may sakit ka pala na hindi mo alam, mahawaan mo pa ako. Sige, yun lang naman pala eh. Hindi bale, gagamit din naman tayo ng protection kaya safe na safe tayo. So, okay na. Wala nang bawian ha? Oo, sigurado na ako. Saan tayo magvi-video? Pwede ba sa inyo? Hindi pwede. Kasama ko mga kapatid at nanay ko sa bahay. Paano ka nakakagawa ng video? Kapag walang tao sa bahay o tuwing madaling araw. Okay. O sige. Sa apartment ko na lang natin gawin yung video. Ikaw na lang ang pumunta doon. Teka, tigasan ka ba? Paranaque. Sisend ko sa iyo yung address ko mamaya. Kailan ka pala available? Anytime pwede naman ako. O sige. Mag-set na lang ako ng schedule. Tapos message na lang kita. Gamitin na lang natin yung equipment ko sa bahay. Ako na rin mag-i-edit para mas maganda yung video. Ikaw ang bahala. Wala ka na bang ibang tanong? Alis na ako. Ayaw mo bang kumain na muna tayo? Next time na lang. Kailangan ko pa mag-prepare. May client ako mamaya. Okay, sige. Kung ganun, wala na. Kita-kits na lang? Okay, sige. Mag-ingat ka. Ikaw din. Papadudot ang aminin ko na unang kita ko pa lamang kay Isa ay na-turn on na kaagad ako sa kanya. Napakaganda niyang babae. Sobrang bango pa. Para siyang bulaklak na masarap pitasin. Maputi siya at maganda ang kanyang katawan. Para siyang sexy star na napapanood sa mga pelikula. Hindi ko yon inaasahan dahil dami account lamang ang ginagamit niya sa pagme-message sa akin noon. At wala itong ibang picture maliban sa isang cartoon character. Matapos nga ang pagkikita namin ni Isa ay nag-subscribe ako sa channel niya at pinanood ko ang mga video niya. Napaka-wild niya sa mga video niya. Taliwas na taliwas ito sa mga maamon niyang mukha na parang hindi makabasag pinggan. Ibang-iba siya noong nagkausap kami at noong nasa harap na siya ng kamera. Nagulat din ako sa dami ng subscribers niya. Bawat video niya ay umaabot ng libo-libong views. Ilang araw matapos ang pagkikita namin ay nag-set ng date si Isa para sa collab naming dalawa. Nagpunta ako sa apartment niya na studio type. Nagkalat sa paligid ang mga ring light at dalawang kamera. Doon ay nakita ko ang itim na sofa na laging present sa mga video niya. Maliban sa kama ay doon kasi niya karaniwang ginagawa ang mga video na ipinopost niya online. Bago kami gumawa ng video ay nag-live pa noon si Isa kasama ako para i-announce ang upcoming collab naming dalawa sa kanyang mga fans. Noong time na yun ay sobrang dami ng taong nagpapadala sa kanya ng virtual gifts na pwedeng ipamalit sa pera. May mga request din ng fans nila na ginawa namin tulad ng kiss sa harapan ng kamera at kung ano-ano pa. Pagkatapos noon ay saka namin ginawa ang video na umabot ng halos 1 oras. Kumusta naman yung first collab experience mo? Okay naman. Nung una medyo kinakabahan ako kasi first time ko lang makipagtalik sa harap ng kamera. Pero kalaunan nakalimutan ko na rin na may kamerang nakatutok sa atin. Nagulat nga ako na nakatagal ka rin eh. Mahaba rin yung nagawa nating video ah. Ang hirap kayang magpigil.
Pero sabi mo nga kailangan umabot ng at least 30 minutes para masulit ng mga tao yung bayad nila. Oo. Sila ang boss natin eh. At kung anong gusto nila mapanood, yun dapat ang i-perform natin. Sorry pala kung sa mukha mo tumama yung… Wala yun. Mas gusto nga nila eh. Alam mo, sa trabaho nating to, gustong gusto ng mga nanonood yung Wild. Hindi kasi nila nagagawa yun sa totoong buhay. Kaya tayo ang gumagawa nun para sa kanila. So paano pala yun? Isasend mo na lang sa akin yung video para ma-post ko sa channel ko? Oo. Mag-i-edit muna ako, medyo matagal yun. Magpapadala din pala ako sa iyo ng mga clip na pang teaser para abangan nila yung video natin. O sige, abangan ko na lang yung ipapadala mong video. Isa, may tanong ako. Ano? Matagal ka na bang nag-a-alter? Halos 2 taon na rin. 2 taon na? So kung 24 ka na ngayon, 22 ka pa lang nagbe-video ka na? Oo. Pero paano ka naman napasok sa gantong klase ng trabaho? Dati akong waitress sa isang strip club. May mga customer ako noon na gusto ko makitang sumayaw din. Kailangan ko ng pera noon eh, kaya sinubukan ko. Tapos yun, nagtuloy-tuloy na. Kaso, nagsara yung club na yun matapos ma-raid. Nawalan ako ng trabaho pero tinuloy ko yung pagbebenta ng laman. Tapos, na-discover ko yung pag-alter. Pinasok ko rin yun. Ganun pala. Eh ikaw, paano ka naman naging alter? Maraming utang na iniwan yung tatay ko. Kailangan ko yung bayaran para matigil na sila sa panghahara sa nanay ko. May isang kaibigan na nagsuggest sa akin na magbenta ng video online kaya yun, pinatus ko rin. Halos pareho din pala tayo ng kwento. Wala namang ibang gagawa ng ganitong trabaho kung hindi dahil walang mapagkukunan ng pera eh. Hindi ah. May ilan na ako nakilala na gumagawa ng video kasi trip lang nila. Talaga? Oo. May naging boyfriend ako noon na gumagawa rin ng video. Kaso naghiwalay din kami. Bakit naman? Wala, nagkasawaan. Eh ngayon ba? May boyfriend ka ba ngayon? Wala, single ako. Pwede bang mag-apply? Kakakilala lang natin sa isa't isa, maniligaw ka na agad. Ang bilis mo rin ha. Na-inlove ako sa'yo agad eh. Hindi ko alam, basta nung unang kita pa lang natin, hindi ka na nawala sa isip ko. Talaga? Seryoso ka? Gusto mo talaga ako maging girlfriend? Bakit naman hindi? Sigurado ka ba dyan? Gusto mo maging girlfriend ang isang tulad ko? Wala namang masama ah. Marami ako nakakasamang lalaki halos gabi-gabi. Okay lang sa'yo yun? Naiintindihan ko naman na trabaho lang yung ginagawa mo eh. Pareho tayo ng ginagawa kaya maiintindihan kita. Iba ka rin ha? Yung ibang lalaki, kapag nalaman nila kung anong trabaho ko, umaayaw agad sila. Yung iba naman, gusto lang ako ma-experience kaya kunwari, nandiligaw sila. Iba ako sa kanila kasi nauna na kitang natikman. Okay, sige. Anong sige? Ligawan mo ko. Kapag nagustuhan kita, sasagutin kita. Talaga? Wala namang mawawala eh. At yun na nga po ang ginawa ko, Papa Dudut. Niligawan ko si Isa habang ginagawa yon ay nagpatuloy ang collaboration naming dalawa. Ilang videos pa ang ginawa namin dahil pumatok ang unang video na in-upload namin sa kanya-kanya naming channel. Hindi nga nagtagal ay sinagot din ako ni Isa at nakilala kaming dalawa bilang magkasintahang alter. Sobrang successful ng partnership namin noon sa puntong tumatanggap na kami noon ng live audience. 2 buhay ang meron kami noon. Ang buhay na normal na tao at ang buhay ng isang alter. Ipinakilala ko si Isa sa pamilya ko at hindi naman siya nakilala ng mga kapatid at nanay ko bilang babaeng nagbebenta ng videos online. Noong nagtagal ay lumipat ako sa apartment ni Isa at nagsama kaming dalawa. Unti-unti ay mas yumabong pa ang buhay naming dalawa. Nabayaran ko na rin ang mga utang ni tatay dahil sa trabaho namin yon. Ang sabi ko sa sarili ko noon kapag bayad na ang utang ni tatay ay titigil na ako. Pero nasanay na ako sa buhay ko bilang isang alter kaya naisipan kong ituloy-tuloy na lamang ito. Maaring hindi gusto ng ibang tao ang trabaho namin ni Isa pero hindi namin ito maiiwan-iwan dahil ito na lamang ang nagbibigay sa amin ng magandang buhay. Pero kapalit ng malaking pera na natatanggap namin, Papa Dudut, sa ginagawa namin ay hindi ko po inaasahan. Na yun din pala ang sisira
sa pinagsamahan namin ni Isa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, alam kong nangako ako kay Isa na tatanggapin ko ng buo ang trabaho niya. Pero hindi ko alam na hindi ko rin pala ito mapaninindigan. Sobra kasing lumalim na ang nararamdaman kong pagmamahal para sa kanya, sa puntong nagsimula na akong magselos sa mga lalaking nakakasama niya. Kung ako ay hanggang video lang ang ginagawa ko, si Isa ay malawak ang trabaho niya. Maliban sa paggawa ng mga video ay nag-i-escort din siya. Sumasama siya sa mga lalaking binabayaran siya para sa isang gabing pang-aliw. Nung una ay natanggap ko naman ang trabahong yun ni Isa. Alam ko na gano'n na talaga ang ginagawa niya bago ko pa siya ligawan. Pero dumating ang relasyon namin sa puntong nawawala na siya ng oras para sa akin. Lagi siya noong nasa labas. Gabi-gabi siyang umaalis para makipagkita sa mga kliyente niya. Lagi siyang tutok sa cellphone niya para maghanap ng collab at tumanggap ng mga indecent proposal sa kanya, Papa Dudut. Para bang pakiramdam ko noon ay nawawala na ang init ng relasyon namin. Malimit na lang din kasi kami noong gumagawa ng video na magkasama. Nawala na ang intimacy sa pagitan naming dalawa at lumalim ang pagsasama namin. Ang dating malalim na pagsasama ay unti-unting lumalamlam. Sinubukan kong ayusin ang relasyon namin at kinausap ko si Isa at inihayag ko sa kanya ang mga nararamdaman ko, pati na rin ang pagkukulang niya bilang girlfriend ko. Kauwi mo lang? Oo. Nagising ba kita? Sorry. Anong oras na ba? Alas 6 na. Usog ka nga. Iidlip lang ako saglit bago ako umalis. Aalis ka ulit? Saan ka pupunta? Oo, aalis ako mamayang alas 9. May client ako sa Tagaytay. Pabiyahe ako na maaga kasi sasabay ako sa kakilala ko. Usog ka na, dali. Oh, dito ka. Tagaytay? Ang layo naman nun. Oo, sa Tagaytay. Medyo malaki to kaya hindi ko siya mahindian. Tsaka matagal ko ng fan yung client na to eh. Sunod-sunod yung racket mo ah. Magpahinga ka naman. Hindi na kita nakakasama rito sa bahay. Bukas wala akong trabaho. Masusolo mo ko, huwag kang mag-alala. Ay, nasanay na lang talaga ako. So bakit ka naman inabot ng alas 6 ngayon? Nag-request yung client ko eh. Sabahan ko raw siya mag-breakfast sa hotel nila bago ako umuwi. Sinamahan mo naman. Malamang, may ekstrang bayad yun eh. Sayang naman, tsaka libre na yung pagkain kaya pumayag na ako. Mabuti pa yung ibang tao na nakakasama mo sa pagkain. Samantalang ako na boyfriend mo, hindi mo man lang ako magawang saluhan. Sorry na, busy lang talaga. Ayaw mo bang tumigil na lang sa trabahong to? Okay naman na tayo eh. Maayos na buhay natin. May konting ipon na rin naman ako. Maghanap na lang tayo ng normal na trabaho. Akala ko ba naiintindihan mo tong trabaho kong to? Oo, naiintindihan ko naman. Pero ito na ba talaga yung gusto mong buhay? Ayaw mo bang bumuo ng panibago kasama ako? Ayaw mo bang lumagay na lang sa tahimik? Yan ba ang gusto mong mangyari kaya hindi ka na gumagawa ng video? Oo, sana. Sige, gagawin ko yung gusto mo. Talaga? Oo. Kung gusto mong tumigil na ako sa ginagawa ko, gagawin ko. Hindi nga. Oo nga. Mahal kita eh. Kaya kung gusto mong tigilan ko na to, gagawin ko para sa'yo. Paano yung mga client mo? Tatapusin ko lang yung mga nakabook sa akin tapos magpapaalam na ako sa kanila. Salamat at naiintindihan mo ako. May gusto ka pa bang ibang sabihin na bumabagabag sa isip mo? Wala na. Okay. So kung titigil na tayo dito, ano magiging trabaho natin? Nakapagtapos ka naman, di ba? Sigurado ako mabilis ka lang makakuha ng trabaho. Ang totoo niya, naghahanap na nga ako ng trabaho ko eh. Talaga? Saan naman? Parang gusto ko maging virtual assistant. Sikat yun ngayon eh. Nag-try ako mag-apply last week. Kaya mo ba yun? Lahat naman natututunan eh.
Mukhang maganda nga yun na trabaho. Balita ko malaki din ang kita dyan eh. Kaya nga ako nagkaroon ng interest dun eh. Sana pala rin. Sana nga. Basta, nandito lang ako para suportahan ka. Ikaw rin. Susuportahan din kita sa kung ano man ang gusto mong gawin. Okay, pag-iisipan ko muna kung saan trabaho ako lilipat. Pero sa ngayon inaantok na talaga ako. Matutulog muna ako ah. Sige, matutulog din ulit ako para may katabi ka. At katulad nga na napag-usapan namin ni Isa ay tinapos na lamang niya ang ibang booking niya at saka hindi na siya tumanggap ng bago. Nagpaalam kami sa mga fans namin at doon din ay tuluyan na naming tinalikuran ang buhay namin bilang alter. Dahil nahirapan ako maghanap ng trabaho ay naisipan namin ni Isa na magpatayo ng isang negosyo. Gamit ang ipon namin ay bumuo kami ng isang coffee shop na siyang naging source of income namin. Sa unang pagkakataon ay nakapamuhay kami ni Isa na parang normal na tao. Nakapag-focus kami sa isa't isa at nagpatibay sa relasyon namin yun. Dream come true para sa akin na makasama ko ang taong minamahal ko. Natutuwa ako na sabay naming binuo at binago ang buhay namin, Papa Dudut. Tumagal ang tahimik naming buhay ni Isa ng 1 taon. Maayos naman ang naging takbo ng relasyon namin. Naging maganda rin ang outcome ng negosyo. Walang naging problema sa pagsasama naming dalawa. Hanggang sa isang araw ay nahuli ko na labang si Isa na may tinatago palang sekreto mula sa akin. Papa Dudut, hindi pala siya tumigil sa pagiging escort niya. Nabasa ko ang lahat ng mga convo niya sa kanyang kliyente nung hindi na niya na-log out ang account niya sa laptop na gamit namin. Lumubog ang puso ko noong nalaman kong patuloy pa rin palang nakikipagkita si Isa sa ibang lalaki. Nang gabing yon ay isang matinding away ang namagitan sa aming dalawa, Papa Dudut. Isa, paabot naman ng laptop dyan sa tabi mo. Mag-i-inventory lang ako. Heto. Ay, teka sandali lang. Bakit? Wait lang, may aayusin lang ako dito sa laptop. Amin na, para matapos ko na tong ginagawa ko. Sandali. Ano bang ginagawa mo dyan? Nagla-logout ka sa account mo, no? Ha? Ang sabi ko, yung dummy account mo, nalimutan mo yatang i-logout. Nakita mo? Oo. Nabasa ko rin lahat ng conversation mo nitong nagdaang linggo. Kiel. So hindi ka pa rin talaga tumigil? Nagbebenta ka pa rin ng katawan hanggang ngayon? Kailangan natin ng pera eh. Anong kailangan? May negosyo na tayo na pinagkukunan ng pera. Bakit kailangan mo pang magbenta ng laman? Kailangan ba talaga natin ng pera o kailangan mo ng pera? Para sa atin din naman tong ginagawa ko eh. Ha? Paano? Anong paano? Mahal ang renta natin dito sa apartment. Simula nung mag-decide kang lumipat tayo. Mahal din ang renta ng pwesto ng coffee shop natin. Marami akong luho, marami ka ring luho. Sa tingin mo kasya yung sales natin kada buwan na nagmumula sa shop? Hindi! Anong pinagsasabi mo? Pinapalabas mo ba na ikaw ang bumubuhay sa atin, ganon? Na yung pagiging escort mo, yun na nagbabayad sa mga gastusin natin? Totoo naman eh. Eh di sana sinabi mo sa akin na hindi sapat yung coffee shop para sa gastusin natin. Para nakapaghanap ako ng maayos na trabaho. Hindi yung babalik ka na lang sa dati mong gawi. Wala na tayong magagawa, nangyari na. May magagawa pa tayo. Pwede kang tumigil sa ginagawa mo. Isa naman. Akala ko bang okay na tayo? Akala ko ba tapos na tayo sa buhay na yan? Tapos malalaman ko, nakikipagkita ka pa rin pala sa iba't ibang lalaki? Marami akong pangangailangan. At kailangan ko ng pera para matustusan yung mga pangangailangan kong yun. Ibig sabihin ayaw mo talagang tumigil? Ayoko. Magalit ka na kung magalit. Itutuloy ko tong ginagawa ko dahil dito ako nakakakuha ng pera. Tatapatin na kita. Hindi sapat tong buhay natin na to. Hindi ako satisfied sa buhay na binibigay mo, kaya ako na ang gumawa ng paraan. Mas mahalaga yung mga pangangailangan mo kaysa sa relasyon natin? Kaysa sa akin? Oo, yun ang totoo. So kaya mo akong iwan para sa trabaho mong yan?
piliin, Kiel. Hindi pwede. Kailangan mong mamili. Ako o yung trabaho mo? Kiel, Isa, ako o yung trabaho mo? Alin ang pipiliin mo? yung trabaho ko. Ito ang gusto ko. Wow! Ganon-ganon na lang? Kaya mo kong iwan para sa pansariling interes mo? Pinapili mo ko eh. Kaya pinili ko yung mas gusto ko. Kiel, totoong buhay to. Hindi drama na pwedeng dayain dahil lang mahal natin ang isa't isa. Sorry, pero hindi ko kaya maghirap kung alam kong kaya ko namang i-provide yung mga pangangailangan ko. Ibang klase ka. Paano mo nasasabi itong mga bagay na to? Ikaw ang nagsimula nito kaya wag mo kong sisihin. Isa lang naman ang solusyon sa problema nating to. Para masalba tong relasyon natin, tanggapin mo kung ano ako. Yun lang yun. Hindi. Kung hindi mo kayang magbago para sa akin, para sa relasyon natin, wala nang rason para isalba pa tong pagsasama na to. Kung mas mahalaga ang trabaho mo kaysa sa akin, hindi ko na ipaglalaban to. Bibitawan mo ko? Sige. Sana maging masaya ka sa ginagawa mo. Kiel, sandali! Huwag kang umalis, Kiel! Papa Dudut, siguro nga'y hindi kami para sa isa't isa ni Isa. Hindi kami nakatadhanang dalawa na magsama. Magkaiba kami ng gusto, magkaiba kami ng hangarin sa buhay. Mas mahal niya ang trabaho niya, mas mahal ko siya. Yon ang pinagkaiba naming dalawa. Pero hindi ko rin hahayaang saktan ko ang sarili ko. Hindi ko kayang gabi-gabing nag-iisip kung sino ang lalaking kasama ng girlfriend ko. Kung hindi niya kayang bitawan ang trabaho niya, ako na lamang ang bumitaw sa kanya. Ilang linggong lumipas ay desidido pa rin talaga si Isa na ipagpatuloy ang dati niyang buhay. Kaya naman ako na mismo ang nakipaghiwalay sa kanya. Bumalik ako sa pamilya ko. Iniwan ko sa kanyang apartment namin at binayaran ko na lamang siya para masolo ko ang coffee shop na pinatayo namin. Simula noon ay hindi na muli kaming nag-usap pa. Alam kong malaki ang naitulong sa akin ng pagiging alter ko. Nabago nito ang buhay ko pero ng mga panahong yon ay gusto kong manggaling naman ngayon ng perang nakukuha ko sa bagay na hindi ko ikinakahiya. Nagpursigi ako at ipinagpatuloy ko ang nasimulan kong negosyo. Nag-ipon ako ng pera at binuo kong muli ang sarili ko. Sa ngayon, Papa Dudut, ay masaya na ako sa buhay ko kasama ang sarili kong pamilya. May isa na po akong anak sa ngayon. Ang huling balita ko kay Isa ay isa na raw siyang kabit ng matandang politiko. Hindi ko alam kung gaano katotoo ang balitang yon, pero hindi ko na rin po ito masyadong binigyan ng atensyon. Samantala, ang buhay ko bilang alter noon ay tuluyan ko nang ibinaon sa limot. Hanggang ngayon ay nananatiling sekreto ang parte ng buhay kong yon na dadalhin ko na hanggang sa aking kamatayan. Dito na po nagtatapos ang kwento ko. Maraming salamat po sa inyo, Papa Dudut, at sa inyong mga tagapakinig sa inyong programa sa pagpili ng aking sulat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Kiel. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Anong say mo sa Barangay Love Stories na ito? Pagkwentuhan natin sa comment section yan. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1